Tayo po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawin po mo minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po kahit ang lahat na po ay magsipaghanda. Amen? At bago po ang lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakilo, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen? Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. At lagi po natin inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling po, praise the Lord, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, at tayo po ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat muli tayo po ay idinako sa lugar na ito ng ating dakilang Diyos. Amen? Ng maluwalhati, mga minamahal. At patuloy po tayo binibigyan ng dakilang pagkakataon. Amen? Ng kalayaan, amen, na makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin siya sa Espiritu at katotohanan, amen. At sinasabi po, mga minamahal, ng aklat ng awit, 133:1, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligay sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa, amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, pagkabuti at pagkaligaya sa magkakapatid na magsitahang, mga minamahal, amen, magkakasama sa pagkakaisa. Magsitahang magkakasama sa pagkakaisa sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Itong pong pagpupuri na ating pong gagawin, sinasabi ng banal na kasulatan, ito po ay nakabubuti at nakaliligaya, amen, sa atin po, mga minamahal, amen. Kapag tayo po ay nagpupuri, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, siya po ay nalulugod na tunay, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang pagpupuri, mga minamahal, amen, ito po ay kalugod-lugod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga po sa langit, mga minamahal, doon po walang tigil sa pagpupuri, araw-araw, mga minamahal. Amen? Oras-oras, patuloy na nagpupuri, hindi humihinto sa pagpupuri sa langit po, mga minamahal. Kaya dito po lamang po sa lupa, mga minamahal, amen? Tayo po ay dapat matutong magpuri, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen? Sapagkat kapag hindi po tayo marunong magpuri, hindi po tayo tatanggapin sa langit po, mga minamahal, amen? Sa pagpupuri, may kapangyarihan po, mga minamahal. May kapangyarihan po, mga minamahal, amen? Kapag tayo po, mga minamahal, ay pagod na pagod sa maghapong trabaho, mga minamahal, meron tayong mga karamdaman, meron tayong mga suliranin, mga minamahal, tayo po ay dumaranas na matinding pagsubok, kadalamhatian sa buhay, mga minamahal. Tayo patuloy na pinag-uusig, mga minamahal, amen? Pinag-uusig ng ating mga loved ones, mga minamahal. Sinasabing, kailangan po tayong magpuri, mga minamahal, ng may kagalakan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ito nga po ay may kapangyarihan. Amen. Kapag tayo ay pagod, mga minamahal, sa maghapong trabaho, sa ating mga gawaing bahay, sa opisina, sa bukid, nasabi po, mga minamahal, amen,
pupurihin natin ang pupurihin ang ating dakilang Diyos. Sapagkat sa pagpupuri, mga minamahal, ito po ay may kapangyarihan. Amen? Tayo po ay nagbabagong lakas, mga minamahal. Amen? Binibigyan tayo ng panibagong lakas ng ating dakilang Diyos. Amen? Binibigyan tayo upang tayo po, mga minamahal. Amen? Ay patuloy na makapagpuri sa Kanya, mga minamahal. Amen? Sa pagpupuri, inaalis lahat ng ating dakilang Diyos, lahat ng ating mga suliranin. Pinagagaling ang ating mga karamdaman, mga minamahal. Amen? Kaya't napakahalaga po ang magpuri sa ating pong pinakamamalapeng Diyos, mga minamahal. Amen? Kailangan maaga po ang mga tunay na anak ng Diyos. Talagang huwag, mga minamahal, baliwalain, mga minamahal. Amen? Huwag palampasin, mga minamahal. Amen? Ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kapag maaga po tayo sa gawain ng mahal na Panginoon, tayo po ay nakapagpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, asahan po natin, mga minamahal. Amen? Hanggang sa pagtatapos ng banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Amen? Tayo po, mga minamahal, ay pagkakalooban ng tagumpay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lalong-lalo na ngayon, overnight, mga minamahal, amen, yung ating mga antok, aalisin yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang mga antok, gawa po yan ng kaaway, mga minamahal. Amen? Kapag tayo po ay nagpuri sa pangalan ni Jesus, mga minamahal, tumatalsik ang mga gawa ng kaaway. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, Aklat ng Awit 101:2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa Kanyang harapan na may awitan. Tayo po, mga minamahal, ay laging magpupuri ng may kagalakan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Napakahalaga ng pagpupuri. Kahit sinasabi po, mga minamahal, Hebreo 10:25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon. Amen? Kaya't huwag po tayong absent, mga minamahal. Amen. Huwag tayong liliban sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Amen. Upang tayo po ay laging makapagpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kapag hindi po tayo nakakapagpuri sa ating tahanan, dito man lamang, mga minamahal. Amen. Maaga po tayo upang makapagpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen? Ang pagpupuri, yan po yung ating pong sandata, mga minamahal. Amen? Sandata upang atin pong malabanan ang lahat ng gawa ng kaaway, mga minamahal. Amen? Tayo po ay tumagal. Amen? Sa pakikipagbaka. Amen? Sa gawa ng kaaway po, mga minamahal. Amen? At tayo po, mga minamahal, ay tumayo. Inihiling lahat na tumayo. Amen? Itaas po ating dalawang kamay. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingi ng patnubay ng ating dakilang Diyos na tayo po ay samahan. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala na mga Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon ipinagkakalo mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, na patuloy mong binibigyan ng kalayaan, makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kami pong lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan na may pagpapakumbaba. Kami po'y nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, mahal na Jesus, hallelujah, sa pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kahabagan mo po kami at patawarin sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo, umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbayan. Lagisan mo po, mahal na Panginoon, ang bawat yugto ng aming banal na gawain sa araw na ito. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga testimony leader, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay po sa iyo, o malapeng Jesus, na mga pinagpalang mga awits, hallelujah, sa araw na ito. Sa mga beloved children's choir, beloved Jesus Finest Generation Choir,
Sa pagbibigay namin kasabong bahagi at handog susi ng pagpapala. Patuloy mo po kami malapay, Jesus, turuan maging matapat sa bahaging ito. Hipuin mo po ang bawat puso ng bawat isa umalapay, Jesus, na sila po ay maging matapat sa bahaging ito. At higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw nito. At sa amin pong mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas banang bansa. Pag-ingatan mo po sila, parating mo po sila maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, o malapang Jesus. At kami po, malapang Jesus, ay iyong pagpalain na iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, o malapang Jesus. Pagpalain mo po kaming lahat at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan. Sa makapangyarihan pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon. Ating pong beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po ay pagunahan sa ating pong mga joyful song. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating MC. At bago tayo darako sa ating pag-awid sa joyful songs, mga minamahal, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved Lord and Preacher, mga minamahal, sa ating pagpupuri ay tayo muna umawit ng isang malumanay na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang maririnig. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitin ka, pupurihin kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin
nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mong siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako'y mayroong tinig, awitan ka, pupurihin kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitin ka, pupurihin kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. O nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako mayroong tinig, awitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Aawitin ka, pupurihin kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Praise the Lord. Praise the Lord. O sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Puso'y may kapayapaan,
ako'y iyong ginawa. Iiwan ang dusa at hirap, uuwi sa bayan Manila. Oh, Jesus, dalangin ko, oh, sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, oh Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Oh, Jesus, dalangin ko, sa iyong lapit mo ang aking buhay, oh Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, praise the Lord, glory, hallelujah. Oh, palakasin mo tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang nagkaakbay. Glory! Oh, Jesus, dalangin ko, sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, oh Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nabuwagan at ako'y iyong ginawa. Iiwan ng dusa at hirap, uuwi sa bayan Manila. Oh, Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, oh Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Oh, then I close to walk with you, granting Jesus, hear my plea, daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just I'm close to walk with thee. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Granting Jesus, hear my plea, daily walking close to thee. Let it be, my dear Jesus, let it be. Through this world of toils and strife, if I falter, Lord, who cares? Who will be my burden share? Oh, none but thee, dear Lord, none but thee. When my feeble life is over,
kingdom shore. Glory to thy shore. Oh, just a close walk with thee. Grant in Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be, my dear. Let it be through this world of toils and snares. If I want to Lord who cares, who will be my burden shares? None but thee, my dear Lord, none but thee. When my feeble life is over, time for me will be no more. Guide me gently, safely o'er to thy kingdom shore, to thy shore. Oh, just a closer walk with thee. Grant in Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw na ba ang tungo? Landas ko ay nasa kadiliman, di iyak ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging kasama. Tila ba wala nang katapusan? Oo, nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Praise the Lord! Liwanag niya talo sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Oo, nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. Salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw na ba
wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya. Tunay, O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya. Tunay, O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, diyan mo ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may iwanan niya tanging sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamarang. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya. Tunay, O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya. Tunay, O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Just keep trusting my Lord as I walk along. Just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Glory, hallelujah. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Glory, hallelujah, hallelujah. He's a faithful friend, such a
your faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyon pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan mo. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Give it to my words, oh Lord. Consider my meditation.
pag-iingat kay may kaya pagpamahal sa'yo. Pag isang pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ay nangako na iiwanan. Manampalataya, siya'y nasimustahan. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y tutuwid sa'yo. Ngayon nga ang kaguluhan ng lakad sa aking paligid. Pangamba dumadalo sa puso, gulong natin. Ngunit di ka dapat matakot kung ito'y nangyari. Ito ay tanggal lamang ng pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y isinusan nila. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y tutuwid sa'yo. Ngayon nga ang kaguluhan nilagay sa ating paligid. Pangamba'y dumadalo sa puso, gulong natin. Ngunit di ka dapat matakot kung pabalik. Ito ay tanda lamang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y isinusan nila. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Pagtakot sa puso'y kanya tutuwid sa'yo. Manampalataya, siya'y isinusan nila. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya tutuwid sa'yo. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong panilagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong panilagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong panilagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong panilagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Sasambahin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong panilagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng
Ikaw ang Diyos na umapatubang sa aming buhay. Paglilingkuran kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong bayan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na umapatubang sa aming buhay. Great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city of our God, it's a mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy in our hood is Mount Zion, the size of the Lord, the city of the great King. It's Mount Zion, the size of the Lord, the city of the great King. Great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city of our God, it's a mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy in our whole earth is Mount Zion, the size of the Lord, the city of the great King. It's Mount Zion, the size of the Lord, the city of the great King. If you want to be great in God's kingdom, learn to be a servant. If you want to be great in God's kingdom, learn to be a servant. Learn to be a servant. Learn to be a servant to God. If you want to be great in God's kingdom, learn to be a servant to God. If you want to be great in God's kingdom, glory, hallelujah. Learn to be a servant to God. Learn to be a servant to God. Learn to be a servant to God. If you want to be great in God's kingdom, learn to be a servant to God. If you want to be great in God's kingdom, learn to be a servant to God. Learn to be a servant to God. Learn to be a servant to God. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the Lord is calling us. Here in place, the Spirit is moving round. Hallelujah, here in this place, oh, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the Lord is calling us. Deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophet said it would be. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the Lord is calling us. Oh,
kind and true. Each day his love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only he can do. I love him more than I did yesterday. Love him so much more than thought or thinking. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love him more today than I did yesterday. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How he saved my soul and made me whole, made me a brand new soul. Just walking with him makes me feel like he's victorious. I love him more than I did yesterday. Love him so much more than thought or thinking. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love him more today than I did yesterday. I love him more than I did yesterday. Love him so much more than thought or thinking. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day his love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only he can do. I love him more than I did yesterday. Love him so much more than thought or thinking. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love him more today than I did yesterday. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than time. I just gotta say I love him more today than I did yesterday. I've waited so long, but it's always wrong loving you. It took me some years, some days, some days, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong here now. And they wonder, didn't love you from the start. Glory! In heaven, all is forgiven, I'm loving you. Jesus, you put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases until you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but it's always wrong loving you. It took me some years of pain, some tears, but you're true. I've waited so long, now I see you belong here now. And they wonder, did I love you from the start? You stay just in the row and I was spinning around. His up is beating and gave me a beginning from a solid ground. No limits to purpose, not a sickness since you found the Lord. I was forever
waited so long, but it's always wrong in you. It took me some years, some things, some years, but you proved me true. I waited so long, now it's me alone. It's the one who didn't love you from the start. You stay, lost in the road I was spinning around. You stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life not a circus, is if found alone. I must forever, take me and never let me leave you. I've waited so long, but it's always wrong in that love with you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong here. Now ain't the one who didn't love you from the start. Oh, I waited so long, but it's always wrong in that love with you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong. Everyone didn't love you from the start. Oh, once my life is easy, not is satisfied. Peace of mind I couldn't find.
pagliliwanagin, pagliliwanagin ko ang bagay, liwanagin sa gitna ng mundo madilim. Glory, hallelujah, glory. Ang puting ilaw ko pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin ko. Ang puting ilaw ko pagliliwanagin sa gitna ng mundo madilim. Tatakpan mo ba hindi pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin ko. Tatakpan mo ba hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundo madilim. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri. Glory! Habang buhay o kansiyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri. Habang buhay o kansiyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri. Habang buhay o kansiyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri. Habang buhay tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Sama-sama tayo umawi at magpuri. Glory, glory, hallelujah. Habang buhay o kansiyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri. Habang buhay o kansiyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Wonderful, wonderful, glory, wonderful. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. I shall sing as I've heard it sweet voice. We can word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful, glory. Oh, wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful.
sakit. Glory, hallelujah. Upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Ang pag-ibig mo hinaramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Anak na labis mo, pinamahal, kaya ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Saya kay lapit mo sa glory, upang ako'y iyong marinig. Pagsamo ko, Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko'y sambahin, sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Anak na labis mo, pinamahal, kaya ang awit ko para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng
Hallelujah, glory, hallelujah.
Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Hallelujah, hallelujah. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Si Jesus ay darating na. Glory! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iuksi, sapagkat langit ang tubo. Amen, hallelujah! Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan. Doon sa malaking si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka ba? Kasalanan ay iuksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, pag sila ay maghanda, pag sila ay iparusahan, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iuksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Hola, kadlakad wag gumuro, si Jesus ang siyang katulad. Glory, hallelujah! Kadlakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hola, kadlakad wag gumuro, si Jesus ang siyang katulad. Kadlakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Tinig pag-aawitin ang siyang naririnig hawak, katotohanan ang siyang nananaig sa lalaman ng digmaan. Huwag daw ang ipatid, hayon, nakisama o lakhala. Kadlakad wag umuro, si Jesus ang siyang katulad. Kadlakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Huwag unang kalalakihan ang siyang namumuna sa lahat ng gawin na uukot sa iglesia. Ang mga kababaihan ang siyang pangalawa, hayong makisama. Glory! Hola! Kadlakad wag umuro, si Jesus ang siyang katulad. Kadlakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hola! Kadlakad wag umuro, si Jesus ang siyang katulad. Kadlakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Purong pinto, lalakaran. Glory! Mga kristal na tatapakan, ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Glory! May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Purong ito lalakaran, mga kristal na tatapakan, ang mga luha ay papahira, papalitan ng kagalakan. Ako'y nagagala, tilaya ni Jesus. Ako'y nagagala, tilaya ni Jesus. Ako'y nagagala, tilaya ni Jesus. Umawit ang hallelujah, tilaya ni Jesus. Ako'y nagagala, tilaya ni Jesus. Glory, glory, hallelujah. Pilaya ni Jesus, ako'y nagagala. Pilaya ni Jesus, umawit ng hallelujah. Pilaya ni Jesus.
Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagala, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagala, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagala, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Meron pa rin silang awit, gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta't mo ang ito, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng Diyos. Hallelujah, yeah, never let your problems get you down. When life's trouble comes, you will lift up your head and shout and sing, hallelujah, anyhow, glory, oh, hallelujah, anyhow. Never let your problems get you down. When life's trouble comes, you will lift up your head and shout and sing, hallelujah, anyhow. Oh, God's not there, He is alive. God's not there, glory, He is alive. God's not there, He is alive. I can feel it all over. Oh, God's not there, He is alive. God's not there, He is alive. God's not there, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it, my hands I can feel it, my mind I can feel it, my heart I can feel it all over me. Oh, di ba Diyos ay buhay, di ba Diyos ay buhay, di ba Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Oh, di ba Diyos ay buhay, di ba Diyos ay buhay, di ba Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. And Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. By Jesus bubbling up inside. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me home. Some people outside, but Jesus saved my soul. Glory, hallelujah. It's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people outside, but Jesus saved my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling. It's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people outside, but Jesus saved my soul.
ating dakilang Diyos. At dito natatapos sa ating pag-awitan sa joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. At tayo naman ay darako sa kasunod na pagpupuri natin sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumanay na awitin. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, tayo munang lahat ay sama-samang manalangin upang muli tayong patubayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Jesus, ang dala ng beloved pastor, Will Distrado Almeida, maraming salamat sa pagkapalang pinagkala mo sa amin sa gabi ito. Sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masaba, mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami patuloy sa pagpapuri sa iyo, kami lahat ay lumalapit sa iyong paanan. Nagsusumamo, nagsisisi kami ng sumpungan sa lahat ng mga nagawa namin pagkakamali, pagkasala, pagkukulang. Ito may sa isip, salita, sa gawa, patawarin kami, ugasan kami. Iyong banal dugo sumag sa krus, sa Kalbaryo, at aming idinadalangin sa iyong pag-awitan, sa mga solemn songs, mga malumanay na awitin. Bapak Jesus, hallelujah, samahan mo kami sa papunong awitin namin, alis iyo, tanggapin mo ito, aming kamapalugdan, at gamitin mo kasangkapanin, magsilbi ng spiritual na pagkapala, hindi mawala ng kabuluhan, pagdalo ng mga anak sa gabing ito. Puspusumin kaming lahat, ipadama mo sa aming lahat ang iyong napakatamis at banal na pasensya siya aming kailangan at sa una ng David Pastor, Will Distrado Almeida, amin ang naki ng katugunan, aming madalangin habang sama-sama ng pinapalayas. Tinatalian, sinasaway lahat, itinatawi mo, demonyo go ng kayo malalang, demonyo toklamayas, kisapangas, kasout. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, beloved brother, Janjan Aquino. Praise the Lord. Yung first road, God bless mga kapatid, ang Kibala Brother Joshua Villarus, ang pupuring awit sa ating lapos persigat. Sa oras na tayo magpatuloy sa ating pupuri, sa ating pinakamal po sa persigat na yung mawit mo ng persigat. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong panalan. O Diyos, sambahin ka magpagkailanman, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong pangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpagkailanman, buong lakas, puso at kaluluwa, hiyaan sa iyong wagas na pagsambahan. Habang ako'y may hininga, ipupuri ka, O Diyos, ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpagkailanman, buong lakas, puso at
kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsambahan. Habang ako'y may hininga, ipupuri ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang may hininga, ipupuri ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Ikaw ang lakas sa akin, masaya ko sa aming tungkulin. Lumaki ba ang pagsubok? Wala pa ba iwala sa'yo? Wala magkapapagpa sa'yong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa aking buhay. Masaya ko sa aking tungkulin sa dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwala, walang magkapapunta sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, ibig para sa lahat. Luluhod sa paan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas, di ka paglakas. Ikaw ang lakas sa akin. Siya ko sa aking tungkulin, Israel. Dumating man ang pagsubok, walang magpahihiwalay sa'yo, walang magkapapantay sa iyong pag-ibig.
luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y pasa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas, tigapagligtas. Gaano man kalayo ang langit, sa halip pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at nagkapalitas. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitin na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Masasalamat ang aming alay sa masasalamat sa alay mong buhay. Dakilaan mo, pasalamatan ang pag-ibig mo, wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mong sa amin. Lord, hallelujah. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Masasalamat ang aming alay sa halip. Masasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo, pasalamatan ang pag-ibig mo, wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay.
pinupuri mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan. Ibuli-buli mo, Panginoon Israel, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay kang ika'y walang katulad, tunay kang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos saan siya'y nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay kang ika'y walang katulad, tunay kang ika'y di nagbago. Mabuti ang Diyos saan siya'y nagmamahal. Kay buri-buri mo, Panginoon Israel, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay kang ika'y walang katulad, tunay kang ika'y di nagbago. Mabuti ang Diyos na saan siya'y nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay kang ika'y walang katulad, tunay kang ika'y di nagbago. Mabuti ang Diyos na saan siya'y nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay kang ika'y walang katulad, tunay kang ika'y di nagbago. Mabuti ang Diyos saan siya'y nagmamahal. Kay palang puso, nakilala kita sa buhay ko. Ikaw na nasula sa katulad, naramay ka sa tuwina. Sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulungkot, oh Jesus, Ikaw
maaliw at kumakaba. Pag-ibig ba, wagas at dalisa, sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalanay inibig ko, ito'y pinaranayan mo sa krus ng Kalbaryo. Na namatay ka biruin sa buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang bukas, hawa mo pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Ibanan ko nakilala kita sa buhay ko. Ikaw ang nagsila, nakalulunan, naramay ka sa tuwina. Sa tuwing ako may pagsubok at nalupa, O Jesus, ikaw ang lumayo at kumagabay. Pag-ibig mo, wagas at dalisa, sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalanan hinipig ko, ito'y pinaranayan mo sa krus ng Kalbaryo. Kung namatay ka, binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang bukas, hawa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalanan hinibig ko, ito'y pinaranayan mo sa krus ng Kalbaryo. Na namatay ka, binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang bukas, hawa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Sa bawat oras at sandali, magpupuri sa iyo lagi. Pagsamba, mananatilis Lord, at sa iyo luluwalhati sa bawat oras at sandali. Ay susunod sa iyo lagi, sa linalo mananatili sa puso ko, maghahari. Ako'y maglilingkod sa iyo, Panginoon. Susundin ang kalooban
panahon iyaalay, maging ang buhay sa iyo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging gintong panahon. Sa bawat oras at sandali, magpupuri sa'yo lagi sa pagsamba, mananatili at sa'yo luluwalhati sa bawat oras at sandali, ay susunod sa'yo labis na salita mo, mananatili sa puso ko'y maghahari. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon, susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iyaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang bawat sandali ay maging ito panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon, susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iyaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang bawat ay maging ito panahon. Ako'y nagumong sa dusa, sa sala kong tuwa, ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ang lumaya. Kailangan mo nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw nang bigay ng higpit. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayang na pag-ibig mo sa akin narahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas, kailanman di na mababagas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong iniligtas. Kay ganda ng damig, pag-ibig mo sa akin ay tunay, di mapapantayan. Kahit anong magsus, ikaw ang lahat
sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayang na pag-ibig mo sa akin nanahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas kailanman di na mamamangas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong hiniligtas. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayang na pag-ibig mo sa akin nanahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong hiniligtas. Di ko sukat akalaing mababago ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas at paningibig tulad mo ay aking napatunay kay ganda pala ng likha mo. Magsasalamat sa pagpala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas at paningibig tulad mo ay aking napatunay kay ganda pala sa likha mo. Salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas at paningibig tulad mo ay aking napatunay kay ganda sa likha mo. Pagpala mo, salamat sa pagpapala mo, salamat sa pagpapala mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. At Diyos, ikaw nga ba ay noon? Landas ko ay nasa kadiliman. Di niya ang ilalakaran. Hirap ang lungkot ay ilang isa. Hila pa, wala na nagagawa sa buhay. Nang si Kristo aking nagbuan, lahat ng hirap ay namaraan. Buhay ko'y
na. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Ang buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya naglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamanaso. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay namaraan. Buhay ko'y dati binago niyang lupa. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay namaraan. Buhay ko'y dati binago niyang lupa. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nasa aking kahinaan, o palagasibo na puso'y may kapayapaan. Pag ikaw ang laging kapaso, O Jesus, lagi ko sa iyong ilalim. Ang aking buhay, O Kristo, hila sa mga gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong dinala. Iwanan ko sa hirap, uuwi sa bayan Manila. O Jesus, langit ko sa iyong ilapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, hinlaan sa banal na gawain mo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Ngayon na matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos.
lamang di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. O napakahuli mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Nagbilang pasalamat ang ihandog ko sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na tatago sa aking paglalakbay. Ngunit pag-ibig mo kailan may laging naman, dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos, walang ising dahilan. Pag-ibig mo, O Diyos, para sa iyo ang aking hawin. Buhay ko dati-dati puro ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo di ang patutungahan. Daan katotohanan ng buhay. Ano ba ang aking hahanap? Lahat ay iyong ibigay, dulot mo'y masaganang buhay. Nagkilang pasasalamat ang iyang tutunan. Nagkilang pasasalamat ang iyang handog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos, walang kasing dahilan. Pag-ibig mo, O Diyos, para sa iyo ang aking hawin. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos, walang kasing dahilan. Pag-ibig mo, O Diyos, para sa iyo ang aking hawin. Di ko man maunawa ang iyong kawihan, ang puso ko'y nagagalang at di ko'y tumaihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan, at kayo ako'y naroon umawit ng pansasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos, kasing dakilang ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking hawin, hindi naman sasayang ang lahat ng kapagkuhan, at doon ay pinaluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kay lapit na pangyayari, at kung maging
huli ay siya yung nagkapiling. Araw na yun, sa'yo'y magkapiling. Sa araw na yun, hilang ko ang langit na kay ganda. Basta ko naroon siya, liwanag ang lahat. O siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, hilang ko ang langit na kay ganda. Basta ko naroon siya, liwanag ng lahat. Siya'y sisikat magkailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng bago at doon ay hinaluluha. Papahiring niya ang luha sa ating mga mata. Kailangan na mangyayari at ko maging huli. Kaya siya yung tanggapin. At sa araw na yun, sa'yo'y magkapit. Sa araw na yun, hiling ko ang langit na kay ganda. Basta po naroon siya, liwanag niya'y ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, hilang ko ang langit na kay ganda. Basta po naroon siya, liwanag niya'y ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, kawitan siya. May mahuling pangyayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, tingnan halin, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang kawitan siya. May mahuling pangyayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Oh, peace that light of my daddy, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, peace that light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, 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 let it shine. Oh, can go with me, can go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Oh, can go with me, can go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Julie out there, Julie out there, in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, Julie out there, Julie out there, in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. I'm blessed and the door that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed
He'll see wherever we go. And if you happen to ask how are you brought up, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am lost. Jesus take control of my life. I'm blessed. And I know that I am lost. He promised me to give a new life. I'm blessed, cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask how are you, sister, but you're blessed, I'm blessed. And I know that I am lost. Jesus take control of my life. I'm blessed. And I know that I am lost. He promised me to give a new life. I'm blessed, cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, my friend, blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am lost. Jesus take control of my life. I'm blessed. And I know that I am lost. He promised me to give a new life. I'm blessed, cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, brethren, blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am lost. Jesus take control of my life. I'm blessed. And I know that I am lost. He promised me to give a new life. I'm blessed. He walks with me, helps me wherever I go. If you happen to ask how are you, Christian, blessed, well, blessed, well, blessed, I'm blessed. And I know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed. And I know that I am, cause He promised me to give a new life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask how are you, Christian, let's well, Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. But you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng isa. At tayo'y sama-sama. We come to glorify His name. We come to glorify.
bagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa, amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos, hallelujah. Matagpo ang ibon kahit pinabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit lang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Sumulakpak, sumulakpak, sumulakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit lang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit lang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is giving me your life, giving me your life, giving me your life. The Holy Ghost and fire that is giving me your life, my Jesus, giving me your life. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. It's all over me now, it's pumping up inside, my Jesus, pumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord with all my soul, bless the Lord with all my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul, bless the Lord with all my soul, hallelujah, and all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dito po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong congregational singing, amen. Maraming pong salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen. Sa Kanya pong walang sawang patuloy, amen, na pinapadama sa atin ng Kanyang dakilang pag-ibig sa kabila po ng ating pong mga pagkukulang. Laging nariyan ang ating napakabait na Diyos na buhay. Hindi po tayo iniiwanan o pinababayaan man lamang, mga minamahal, amen. At tayo na pindarako, mga minamahal, sa ating pong sunod, amen, na bahagi, sa sunod na bahagi po ng ating pong pananambahan, ang pagkikinig po ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At bago po ang lahat, muli, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba
ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Sa mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, atin pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren in law to the whole beloved Almeida family, sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating pong mga beloved pastoral worker, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa mapagpalang gabi po muli sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Huwag po nating tipirin ang pagpalakpak po, mga minamahal. Amen. Ang pagpalakpak po, ayan po ay pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kapag lagi po tayong pumapalakpak, mga minamahal, amen, ibinibigay natin ang ating buong lakas sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kung ano man yung ating pong mga problema, ano man ang ating mga suliranin, yung ating mga dinadala, mga mabibigat, mga minamahal, amen. Kung tayo po ay pupuri sa ating dakilang Diyos, magsisitalsikan ang mga bagay na yan, mga minamahal. Amen? Yung antok, mga minamahal, lalong-lalo na ngayon, mga minamahal, ating pong overnight prayer, mga minamahal. Yung antok talaga, nandyan, mga minamahal. Amen? Kapag hindi po tayo nagpuri, sumigaw ng malakas na praise the Lord, pumalakpak, tatalunin po tayo, mga minamahal. Amen? Ng antok, mga minamahal. Pag tayo nantok, matutulog tayo, hindi na natin mapapakinggan ang mga pagpapala. Amen? Ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating pong pinaghahanda, mga minamahal, ating pong mga minamahal na mga kapatid na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Narito po, mga minamahal, ang mga sumusunod. Makinig po tayo ng mainam. Praise the Lord. Ating pong pinaghahanda, mga minamahal, ating pong beloved Sister Elisa Munda Cruz, beloved Brother June Sabangan, beloved Sister Jemima Benitis, beloved Brother Mark Roland Dumalanta, beloved Sister Heidi Aquino, beloved Brother Mario Fernandez, beloved Sister Mirasol de Vera, beloved Brother John Carlo Rosario, beloved Sister Jonilyn Milan, beloved Brother Jose de Vera, beloved Sister Nida Bakuyag, beloved Brother Romel Morante, beloved Sister Abilina Rosario, beloved Brother Joshua Villaruz, beloved Sister Elina Pibinito, beloved Brother Janjan Aquino, beloved Sister Abigail Villaruz, beloved Brother Pedi Castillo, beloved Sister Hannah Villaruz, and beloved Brother Ramel Norba. Mga minamahal, palakpakan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Sinasabi po ng aklat, mga minamahal, ng Deuteronomy 24:18, kundi aalalahanin mo na ikaw ay naging alipin sa Ehipto at tinubos ka ng Panginoong mong Diyos mula roon. Kaya't iniuutos ko sa iyong gawin mo ang bagay na ito. Amen? Alalahanin po natin, tayo po ay tinubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't iniuutos ng ating dakilang Diyos ang bagay na ito, mga minamahal. Amen? Na huwag nating ibigin ang pagtulog. Kawikahan 20:13. Baka ka madugha, idilat mo ang iyong mga mata at mabubusog ka ng tinapay. Amen. Huwag po tayong matulog, magsakripisyo po tayo, mga minamahal. Amen. Ang overnight, ang pag-overnight, ang katumbas, mga minamahal, ay 3 days na kapangyarihan, mga minamahal. Amen. 3 days fasting na kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Kaya't sabi po, huwag po tayong matulog. Amen. May oras ng pagtulog at mayroong oras po ng pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya't aklat ng Marcos 13:33, kayo'y mag-ingat, magpuyat at magsipanalangin sapagkat hindi ninyo nalalaman kung kailan kaya ang panahon. Amen. Kaya tayo po ay laging magsipaghanda, magbantay, mga minamahal. Amen. Bantayan po natin
mga minamahal, amen, ang ating mga sarili. Mag-ingat po tayo sa ating mga sarili. Talagang, sabi nga po, ang pagbabalik ng ating dakilong Diyos, hindi po natin alam. Subalit, sabi nga po, malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Amen? At tayo na po mga minamahal ay maghanda, amen, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakahanda na po ang ating pong beloved Sister Elisa Munda Cruz, praise the Lord. Ating pong beloved Sister Elisa Munda Cruz, amen. Atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon po sa ating pong beloved kapatid, amen. Pakinggan po natin ang ating beloved kapatid sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo at maghanda po ating pong beloved Brother June Sabangan, amen. Sa mga nais pong mag-alay ng mga papuring awitin, makipag-ugnayan lamang po tayo ating pong mga beloved instrumentalist at handa po nila tayong paglingkuran. Amen? Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At narito na po, minamahal, ang ating pong beloved kapatid, beloved Sister Elisa Munda Cruz. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po na magandang gabi po sa lahat po nating mga beloved brethren, sa lahat po nating mga beloved elders, sa lahat po nating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter. At dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Willie Estrada Almeida, sa kanila pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tunay po na napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil tunay po mga minamahal sa pagkat kinhabagan din po kami na ating pinakamamahal na Panginoon upang amin po siya makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay po mga minamahal, 3 sekta po noon na aming pinanggalingan ng aking beloved family. Subalit sa kabila po noon mga minamahal, hindi po namin kilala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na napakabuti po na ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise dahil the Lord. po mga minamahal, sa dinami-dami po ng mga tao sa mundo mga minamahal, isa po kami sa kinhabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon na amin siyang makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po na napakalaking pagpapala po mga minamahal dahil tunay po na sa kabagan nating pinakamamahal na Panginoon ay tunay po na binuksan po niya ang ating mata mga minamahal, ang ating puso at isipan dahil po mga minamahal, ang mga ibang tao po mga minamahal talagang tunay po na hindi pa po nila kilala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit napakilala po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po mga minamahal, hindi po nila tinitigilan kung sumasamba pa rin po sila sa mga santo, mga minamahal, sa mga Diyos-Diyosan. Subalit, napakabuti po na ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Jesus Lord. dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil ang ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida at ang ating mga beloved pastoral workers, tunay po na nagturo po sila sa atin na ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pagsamba sa Diablo mga minamahal. Tunay po nung nalaman ko po ito mga minamahal, pinapabalik po ako na aking mga mahal sa buhay, kagrupo ko po sila mga minamahal sa aming sekta na pinanggalingan. Subalit, hindi po ako bumalik doon mga minamahal. Tunay po na nung baguhan po kami mga minamahal, nandun yung galit po nila sa akin mga minamahal dahil sinunog ko po yung mga Diyos-Diyosan na aking mga beloved na magulang na binili po yun na aking mga beloved dati dahil po sa iniibig po sila na ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil iningatan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aking buong sambayan at iningatan din po niya ang aking pong beloved na magulang at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung nagalit po ang aking mga beloved loved ones mga minamahal sa pagsunog ko sa mga Diyos-Diyosan, ang sabi ko po mga minamahal,
sa kanila, magsisi po sila sa ating pinakamamalapit. Sus, tunay po, mga minamahal, kapag hindi pa po nila naiintindihan ng aking mga beloved loved ones or mga beloved ate ko po mga minamahal, tunay po na patuloy po na ipinapahayag mga minamahal na hindi pwede sumamba sa Diyos-Diyosan dahil hindi po maliligtas. At tunay po mga minamahal, ipinapahayag po na ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pagsamba sa Diablo para malaman po nila ang katotohanan dahil tunay po na iniibig po sila na ating pinakamamalapit Jesus. Praise the Lord. Kaya't labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamalapit Jesus at nagpapasalamat din po ako ng lubos sa ating pinakamamalapit Jesus dahil nung Wednesday service mga minamahal, tunay po na sa kabagan po na ating pinakamamalapit Jesus, ako po'y nakadalo po sa banal na gawin nating pinakamamalapit Jesus at sa aking pag-alis po sa aming tahanan mga minamahal, ako po'y lumulod sa ating pinakamamalapit Jesus na dumadalangin po na mag-provide po siya ng aking masasakyan mga minamahal. Tunay po na sa kabagan po na ating pinakamamalapit Jesus, sa pag-alis ko po sa aming tahanan mga minamahal, mayroon na pong sasakyan. And then, next na sasakyan po mga minamahal sa waiting shed. Mga minamahal, tunay po na may sasakyan na naman po mga minamahal. And then next, mga minamahal, ay mayroon na naman pong naghihintay na sasakyan para sa akin. Mga minamahal, bagamat hindi pa po ako nakababa, may naghihintay na po na jeep. Praise the Lord. At tunay po mga minamahal, pagdating ko po dito po sa may dako ng San Carlos, diyan po sa may bayan, tunay po na nag-provide din po ang pinakamamalapit Jesus ng tricycle mga minamahal. At sabi po ng tricycle na ipunta po niya ako dito mga minamahal. Tunay po na itutuloy niya daw dito mga minamahal hanggang Praise diyan the po Lord. mga minamahal para hindi daw po ako mabasa mga minamahal. Bagamat kahit doon na lamang po sa harapan mga minamahal, pwede na po mga minamahal dahil tatakbuhin ko na dahil hindi naman po malakas yung ulan mga minamahal. Tunay po na umaambon po. Kaya labis ko pong pinapasalamatan ating pinakamamalapit Jesus dahil po sa unang panalangin po ng ating beloved pastor, tunay po na nag-provide po ang ating pinakamamalapit Jesus ng aking masasakyan mga minamahal. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapit Jesus dahil nag-provide din po siya ng aming financial dahil ang sabi ko po sa ating pinakamamalapit Jesus sa aking panalangin mga minamahal, mag-provide po siya ng financial namin ng aking buong sambayan para may magamit po kami sa mga pang-araw-araw na pangangailangan and then may gagamitin po kami sa panggasolina papunta sa banal na gawain na ating pinakamamalapit Jesus. Tunay po na nung umaga po mga minamahal, nag-provide na po ang ating pinakamamalapit Jesus at tunay po na dumalangin po akong muli sa ating pinakamamalapit Jesus. Tunay po na nag-provide po siya na uli ng financial na trabaho ng aking Praise beloved the husband Lord. at anak. Kaya Hallelujah. labis ko pong pinapasalamatan ating pinakamamalapit Jesus dahil tunay po na nabag po siya mga minamahal. Tunay po na nakikinig po talaga ang ating pinakamamalapit Jesus. Kahit ito'y labis kong pinapasalamatan sa ating pinakamamalapit Jesus. Sino po ako mga minamahal para pakinggan ng ating pinakamamalapit Jesus dahil marami po akong pagkukulang. Ako din po ay nagkakamali, nagkakasala. Ngunit tunay po na tapat po lagi ang ating pinakamamalapit Jesus. Kaya ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamalapit Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapit Jesus dahil nung ako po ay may karamdaman mga minamahal na chronic depression, demon possessed, nababali po ako mga minamahal, hindi po ako pinabayaan na ating pinakamamalapit Jesus. Praise Bagamat the Lord. pinabayaan ko na po ang aking sarili mga minamahal at tunay po ang aking po mga beloved loved ones, hindi po sa sinisiraan ko ang aking mga beloved loved ones mga minamahal. Sa kabagan lang po na ating pinakamamalapit Jesus, tunay po na pinapatuto po natin ang katotohanan mga minamahal. Tunay po mga minamahal, nung una po mga minamahal, tinutulungan po ako na aking mga beloved ones sa pananalangin, sa pagpupuri mga minamahal para gumaling po ako mga minamahal. Ngunit dahil po sa hindi po tumutugon ang ating pinakamamalapit Jesus, medyo napagod po ang aking mga beloved loved ones mga minamahal. Subalit napakabuti po na ating pinakamamalapit Jesus dahil hindi po napagod ang ating pinakamamalapit Jesus sa pag-aalaga at pag-iingat po niya sa akin at sa aking pamilya mga minamahal. Dahil hindi ko na po inaalagaan ang aking pamilya, hindi ko rin po sila pinapakain mga minamahal. Ayaw na ayaw kong magluto mga minamahal dahil po sa kabalisahan ko mga minamahal. Tunay po na napabayaan ko po aking mga beloved na anak mga minamahal at ganon din po aking beloved husband noon mga minamahal. Pinapauwi ko na po siya sa kanyang beloved family para hindi po niya danasin ang maghirap na mag-alaga sa akin. Ngunit napakabuti po natin pinakamamalapit Jesus dahil Praise the Lord. hindi rin po sumukong aking beloved husband sa pag-aalaga po niya sa akin dahil ang sabi po niya mga minamahal, gagaling daw po ako noon
sabi po niya mga minamahal, at kung ano po yung gusto kong inumin mga minamahal, kahit na hindi ko po pinapabili sa kanya, binibili po niya. Sabi po niya sa akin, beloved son, bata pa po siya noon mga minamahal, bilan mo ang mama mo dahil gagaling din siya. Ang sabi po niya mga minamahal, tunay po na totoo po ang ating pinakamamahal na Pesos dahil sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, tunay po na ako din po ay kinabahan natin pinakamamahal na Pesos na mapakinggan ko po ang kanyang balalagawain sa radyo mga minamahal. Tunay po sa radyo mga minamahal ay napakinggan ko ang mga beloved brethren na nagpapatotoo mga minamahal. Sila po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Pesos. the Lord. At tunay po na nagpro-provide po ang ating pinakamamahal na Amen. Pesos ng Hallelujah. trabaho po ng ating mga beloved brethren. Tunay po na sa radyo mga minamahal ay tinanggap ko po ang mahal na Panginoong Hesus bilang Diyos sa at tagapagligtas ng aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamahal. At ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan ng December 17, 2008 upang magpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Sa aking unang pagdalo mga minamahal ay nagpabautismo po ako sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na sa kabagan natin pinakamamahal na Pesos ang sakit ko po na chronic depression, demon possessed na babaliw. Tunay po na sa kabagan po natin pinakamamahal na Pesos, ito po ay instant na pinagaling ng ating Amen. pinakamamahal na Praise the Pesos. Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pesos dahil tinapos niya po ang pagproblema sa akin na aking beloved na ama mga minamahal. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil tunay po nung kami po'y kinabagan ng ating pinakamamahal na Pesos kapag nagkakasakit po kami ng aking buong sambayan, hindi na kami pupunta sa doktor o sa albularyo umiinom ng gamot. Bagamat hindi bawal ang magpa-check up mga minamahal, ngunit hindi po kami nagpapa-check up. Dumadalangin po kami sa ating pinakamamahal na Pesos dahil totoo po ang ating pinakamamahal na Pesos dahil po sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating mga beloved pastoral workers, ang sakit namin ng aking buong sambayan, ito po ay pinapagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Pesos. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pesos sa pagpupubad po niya palagi na ang pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Pesos sa pagpapaaral din po niya sa akin pong beloved daughter. At pinapasalamatan ko din po ang mga trabaho na ipinagkakalob po niya sa akin pong beloved family. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Pesos sa kanyang dakilang pagtulong sa amin po ng aking pamilya na alagaan po aking beloved na ina mga minamahal. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Pesos sa kanya pong dakilang pag-ingat sa atin pong beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family. And then pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kanyang dakilang pag-iingat sa buong iglesia ng Diyos. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Pesos sa pag-iingat po niya sa akin pong mga beloved loved ones. Hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Elisa Munda Cruz sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ating pong beloved kapatid ay pinagaling po sa kanyang chronic depression. Mga minamahal. Amen. Sabi natin beloved kapatid kung saan-saan sila sumangguni sa mga albularyo, sa mga doktor, sa mga espesyalista, subalit walang kagalingan yung kanyang karamdaman. Chronic depression, mga minamahal. Saan sa gumaling, mga minamahal? Sa po ay gumaling dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi natin, beloved kapatid, hindi lamang yung kanyang karamdaman, hindi lamang yung kanyang pagkabaliw, sabi ng ating beloved kapatid, maging mga karamdaman ng kanyang buong sambahayan, mga minahal, pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa unang dalangin, ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Mukhang tulog na po tayo mga minamahal. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At nais po namin ipaalam sa ating pong mga beloved viewers
na kami po ay hindi po binabayaran. Amen? Wala po kami tinatanggap na bayad. Ang aming paglilingkod, ito po ay galing po sa aming mga puso. Ang aming mga karamdaman, mga suliranin, yan po lahat pinagaling, nilutas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Upang mawala ang inyong mga alinlangan, subukan po natin, mga minamahal. Subukan niyo pong dumalo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Maging kayo man, kung ano man po yung aming mga naranasang mga pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kapag kayo po ay naglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, dito po sa Jesus Miracle Crusade, kayo po ay pagpapalaing lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Mumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo na po yung magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen? Atin na pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother June Sabanga. Praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Narito po ating pong beloved Brother June Sabangan at sundan po ng ating pong beloved Sister Jemima Benitez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at kinagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganon din po sa di malimot ang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan manudadihan. Ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada sa dako ng Luneta kung saan ako'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan na kung saan hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain dahil ang alam ko noon na lahat ng mga nagsasalita dito sa harapan, lahat po ay binabayaran dahil ganun na lang yung kanilang mga patutuo sa kanilang mga buhay dahil sila pinapagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi sila gumagamit ng gamot, magamat ang kanilang nababanggit na mga sakit nila ay napakalulubha. Sila ay mga may cancer, mga pilay, mga bulag, sila ay nakakalakad, nakakita. Sabi ko napaka-imposible yung ganitong gawin na hindi ka gagamit ng gamot na ikaw ay gagaling. Ngunit ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil talagang itong gawain na to lagi kong sinusubaybayan hanggang sa ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon na sadyang ako'y pinili niya upang maglingkod sa Kanya. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y nagtagal sa gawain na to, sumunod at iniyakap na ang gawain na to kung saan ang turo ng ating beloved pastor ay talagang yun po ay sinunod ko hanggang sa ako'y lumanan. Dumating din sa akin ng pagkakataon na ako'y nanghina sa aking paglilingkod dahil sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil po sa trabaho noon, dahil ako'y nagtatrabaho sa dako ng Manila. Ang katuwiran ko noon ay magsa-Sunday Christian na lamang ako. Isang beses na lang po ako dumalo sa isang linggo. Kabilin-bilin ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa linggo. Yun po ay hindi ko ginawa, kaya ako'y napaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napaalalahanan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong taong 2011 nung ako'y na-diagnose na napakataas po ang aking BP at ako'y na mild stroke pa noon hanggang sa sinabihan na lang ako ng doktor na ako'y mag-maintenance na lamang dahil sa taas po ng aking BP. Magabat na isang linggo akong nakaratay sa hospital, yun po ay hindi nag-stable po yung aking BP hanggang sa ako'y nagpasya na lamang na lumabas na lamang at
sa bahay na lang po ako magpapagaling hanggang sa pinayagan na ako ng doktor hanggang sa ako'y niresetahan niya ng maintenance ko na aking gagamitin sa panghabang panahon na daw po yung na akong gagamitin. Ngunit sa isang buwan ko ng pagtitik ng gamot na yon, sadyang hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa tuwing inom ko ng gamot na yon sa aking katawan, ako'y nahihirapan pong huminga, nahihirapan pong kahit lumunok ng tubig. Napakahirap pong kusa ko itong binubuga kahit hanggang sa aking paghiga. Gusto lang niya, lagi akong nakatagilid, ayaw niya akong nakatiya dahil nahihirapan po akong huminga talaga. Sabi ko, parang yung dibdib ko parang pinipisil hanggang sa bumalik ako doon sa doktor na nagbigay sa akin ng gamot. Sabi ko, Dok, parang hindi akma yung gamot na ibinigay mo sa akin dahil nahihirapan po akong huminga. Sabi niya sa akin hanggang sa ako'y pinalitan niya na lamang yung aking gamot na aking i-maintenance hanggang sa napaisip sa akin yung bago ako lumabas sa clinic niya. Talagang nandyan na napaisip sa akin ang nagawa kong pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Imbis na bumili ako ng gamot na yon, sabi ko sa aking sarili noon, Winis de Servins naman, sabi ko, dumalo na lang ako sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon at hihingi ko ng tawad yung aking nagawang pagkukulang, aking pagkakasala sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa sabi ko sa aking sarili na, mahal na Panginoon, ibalik mo lang ang dati kong pisikal na pangangatawan. Sabi ko, muli akong maglilingkod sa iyo ng 3 beses sa isang linggo. Sabi ko sa aking sarili, talagang nandyan lang ang pagsisisi ko sa aking sarili, sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y gabayan niya, patawarin sa aking mga nagawang kasalanan hanggang sa maging sa pag-overnight. Sabi ko, ako'y binawalan po ng doktor na mag-overnight dahil imbis na bumaba daw yung dugo, sa tuwing napupuyat ka, nandyan na lalo daw yung tatas. Kaya sabi niya, wag kang magpupuyat, sabi niya sa akin. Kaya sa tuwing naiisip ko yung ganitong overnight, talagang nandyan lang lagi kong panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y gabayan niya. Hanggang sa hindi ko sinunod yun, ang sinunod ko yung salita ng ating beloved pastor hanggang sa lagi kong ginagawa yun. Sabi ko, mahal na Panginoon, itong overnight na to, sabi ko talagang nahihirapan po kung ngunit na alam ko na nandyan ka sa tabi ko, sabi ko sa aking sarili hanggang sa ganun uli ang aking ginawa na routine sa aking dumalo ako ng 3 beses sa isang linggo, ganun ng ganun. At nung namalayan ko na lamang ng mga ilang buwan, muli akong nagpa-check up sa doktor dahil hindi ko na nararamdaman yung mga dati kong nararanasan sa aking katawan. At nung ako'y chinek up niya, na pagtingin niya sa nagulat siya dahil nag-normal yung aking BP. Hindi ako gumamit ng damo, kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pag-uusig ng aking mga pamilya sa akin. Talagang nandyan din ang naranasan ko rin ang pag-uusig ng aking pamilya. Magamat ako lamang yung naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan na pagdamutan ka kung mga bagay na dapat mong gamitin sa pagpunta sa banal na gawain. Yun po ay hinahayaan ko na lamang sila kahit sa ganitong pag-overnight, kahit laging akong sinasabihan na pag may nangyari sa'yo dyan, talagang bahala ka sa buhay mo, sabi sa akin. Ngunit lagi kong iniisip ang ating pinakamamahal na Panginoon na dito ako pinagaling, kaya hindi ko sila pinapakinggan. Kaya ako'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi niya ako pinapabayaan. Nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon mula sa pagpapalat. Nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niya na
paggamit sa akin bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan, hindi man karapat-dapat nandiyan na nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother June Sabangan sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Narinig po natin ang ating pong beloved kapatid. Sabi po ng ating pong beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Akala po niya talagang binabayaran ang mga nagpapatutuo po, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal. Amen. Nang siya po ay tumanggap sa ating pong pinakamama na Jesus, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa urang dalangin ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. Yung kanyang karamdaman. Amen. Mataas yung kanyang blood pressure, mga minamahal. Amen. Siya po, mga minamahal, ay high blood. Amen. Pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya sa ating pong mga beloved viewers, dumalo po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Pagpapalain po kayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At kung tayo po man ay pinag-uusig, hindi na po iba yan, mga minamahal. Amen. Normal na po yan sa isang Kristiyano po ang usigin ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen. Kapagkat totoong gawain, amen, ang ating pong kinalalagyan, amen. Totoong propeta ng Diyos, mga minamahal, amen. Ang ating pong dearly and beloved pastor, Willie Estrada Almeida. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Jemima Benitez. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved Brother Mark Roland Dumalanta. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, at pagluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Doble paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Patuloy po nating inaalala ang mga naiwang banal na turo at aral nating beloved Assistant Pastor Nina C. Almeida. Buwabati din po ako sa kanilang beloved Almeida children. Nagpapabo din po ako ng pagbati sa lahat po ng ating pong mga kapiling na beloved elders at workers. Sa inyo po, mga minamahal na kapatiran, baguhan man po, datihan, at sa ating pong mga live webcast viewers, ako po'y bumabati po sa ating po lahat ng isa pong mapagpalang gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon po na muli ko po siyang mapasalamatan sa lahat po ng kabutihan ginawa na po sa aking buhay. Buhat po nang makilala ko po siya. Andyan po, bago ko po makilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mula sanggol po ako hanggang mag-high school po ako, mga minamahal. Andyan ang karamdamang asma po sa akin na labis po na nagpahirap po sa akin, mga minamahal. Andyan po na sa kagustuhan din po namin na gumaling, mga minamahal. Andyan na naghanap din po kami ng kagalingan sa mga doktor, espesyalista, talagang kahit po sa mga malalayong lugar, pinupuntahan po namin sila. Andyan po na sinusunod po namin yung mga sinasabi po nila, mga nire-reseta po nila, talagang iniinom ko po yan. Andyan na gagaling po, ngunit sa mga susunod na naman po na araw, mga linggo, andyan na babalik na naman po. Paulit-ulit po na gano'n ang aking buhay, mga minamahal. Andyan na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nakilala ko po siya sa ating pong banal na gawain dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andyan po na sa aking pong pagdalo, nakakapakinig po ako ng mga patotoo ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na sinubukan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan na nagpatuloy po ako sa pagdalo sa kahabagan po ng mahal na Panginoon. Nandiyan na tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa unad dalangin na ating minamahal at ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Hindi ko po namamalayan yung karamdaman ko pong asma. Ito po lubusan na po pala pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung dati-dati mga minamahal yung sarili ko pong nebulizer is
sobrang gamit na gamit po yan, mga minamahal. Ngunit sa mga oras po na to, andyan na pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil hindi ko na po ulit yan nagamit, talaga nakastock na lang po yan sa bahay. Kahit labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpupuri nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa aking pong pag-aaral, andyan ang gabay at patnubay ng mahal na Panginoon. Andyan nga po na sa kanya pong kahabagan, andyan na nakapagtapos na rin po ako ng pag-aaral. Praise Ito the pong Lord. Hallelujah. nakaraang Merkules po, aming pong graduation. Talagang napakalaking pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aking pong pinapasalamatan ang wisdom, knowledge, understanding na ipinagkaloob ng mahal na Panginoon Jesus. Andyan nga po na talagang hindi ko po talaga naramdaman na ako po'y pinabayaan ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Andyan ang kanyang gabay at patnubay palagi. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Jesus, maging po sa trabaho na ay pinagkalob ng mahal na Panginoon na bagamat nung hindi pa po ako officially po na nakakagraduate, nandiyan na may trabaho na po na naghihintay. Kahit Praise labis the ko po Lord. yung Hallelujah. pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat araw na pagkalinga ng mahal na Panginoon Jesus. Nandiyan ang mga pagpapala na patuloy niya pong ipinagkakaloob, binubuhos po sa amin. Nandiyan na sa pag-iingat po ng mahal na Panginoon Jesus, sa aking pong lubos na pinapasalamatan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual na andyan nga po na maalala ko po nung una ko po nakilala ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, grade 8 pa po ako noon at grade 9 po nung nagsimula po ako magpagamit sa mahal na Panginoon. Nandiyan na pinapasalamatan ko po sa mga oras na to. Nandiyan na patuloy akong pinanghahawakan ng mahal na Panginoon Jesus bagamat hindi po karapat-dapat. Kahit bago po ako magtapos, nandiyan na nais po naming alaya ng papuring awit ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Beloved instrumentalists, palakpakan po muna natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapan at tatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan ay laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, Diyos. Walang kasing kinaang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalong higit ang patutunguhan. Ngunit
kilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat na iyong ibinigay, ang dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Para sa iyo ang aking awitin. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi napapagkat sa pag-along, puso ko ay sa'yo magmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko'y ikaw ang sambahin. Wagas na pagsintay iyong dinggin, kalakip ng awitin. Ako sa libong buhay, hindi pagkakain, lahat sa'yo'y ibibigay. Giyon pa man sa'kin, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang upay. Gaya ng dagat na hindi napapagkan sa pag-alon, puso ko ay sa'yo magmamahal sa habang panahon. Natatanging kayamanan ko, ikaw ang sambahin. Wagas na pagsintay iyong dinggin, kalakip ng awitin.
na pagsintay iyong hingin, kalakip ng awitin. Wagas na pagsintay iyong hingin, kalakip ng awitin. Nandito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Jemima Benitez. Amen. Sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo at sa mga papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang ating pong beloved kapatid, galak na galak pang minamahal. Amen. Magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa kanyang kagalakan, siya po ay nag-alay mga papuring awitin, mga minamahal. Amen. Sapagkat tanging ito ang ating magagawa, mga minamahal. Amen. Sa ating pong pagpupuri, dito po natin na ipapabot ang ating taus-pusong pasasalamat sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sabi nga ng ating beloved kapatid, sa kanyang patutuo, mga minamahal, siya po ay may asthma, grade 9, nakilala niya ang ating dakilang Diyos. Sabi niya mga minamahal, kung sino-sinong espesyalista, nagre-reseta ng gamot, kung ano-anong gamot ang kanyang tinitake, subalit walang kagalingan ang kanyang asthma, mga minamahal. Amen? Subalit, nang siya'y dumalo, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, siya po'y pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen? At sabi nga po ng ating beloved kapatid, sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, siya po ay nakapagtapos sa kanya pong pag-aaral. Amen? At hindi lang yan, sabi nga ng ating beloved kapatid, hindi pa man siya gumagraduate, meron na naghihintay na trabaho sa ating beloved kapatid. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamalaking Diyos kahit hindi po tayo malulugi sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen? Mapapabuti pa ang ating mga kalagayan. Amen? Tayo po muna tumayo at tayo po magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before.
mga minamahal, na tayo po ay talagang magising. Amen? Na tayo po, mga minamahal, ay huwag tuluyang makatulog, mga minamahal. Amen? Kung inaantok po tayo, pumunta po tayo sa may likuran, at tayo po'y tumalon-talon, mga minamahal. Amen? Ipagpag po natin yung ating pong inaantok na diwa, mga minamahal. Napakahalagang mapakinggan po natin ang lahat ng patotoo. Amen? Pagpapala ng ating pong pinakamamahal na Diyos. At tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakahanda na po, mga minamahal, ating pong beloved Brother Mark Roland Dumalanta, atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved Sister Heidi Aquino. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy E. Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal kong kapatid. Ako po ay bumabati ng mapagpalang madaling araw na po sa atin. Amen, praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkaloob niya po sa akin. Dahil dati-rati pa lang po nung bata po ako po ay may karamdamang asma. At sa tuwing inatake po ako ng aking karamdamang asma ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. At halos lahat po ng kinikita ng aking mahal na ama ay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawain ito, ang aking karamdamang asma ay lubusang inalis at pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus sa paggabay niya rin po sa aking pag-aaral. Ako po ay binigyan niya ng knowledge at understanding upang maintindihan ko po ang aming pinag-aaralan. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalob niya sa amin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng papurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patotoo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa ating mahal na kapatid. Mga minamahal, sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal sa mga tao na kanyang kinaluluguran, binibigyan niya ng karunungan at pagkaunawa. Sa masasama, sabi ng banal na kasulatan, binibigyan ng damdam. Na mapalad ang ating mahal na kapatid, mga kabataan, ay kailangan po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkadapag na ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon ay nakapag-iingalay po sa inyo, mga minamahal. Katulad po ng sabi ng mga ating gobyerno, mga nakasanlibutan ang pag-asa ng bayan ay ang kabataan, mga minamahal. Muto sa atin, mga minamahal, ang pag-asa natin, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa kabataan binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon, gamitin po natin sa espiritual na pamumuhay sa dakilang layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Lagi po tayo magpasalamat sa mahal na Panginoon sa araw-araw, mga minamahal. Dapat po talaga natin pasalamatan, mga minamahal. Sapagkat unang hindi pa tayo nakakilala sa mahal na Panginoon, hindi tayo marunong magpasalamat, mga minamahal. Nung nasumpungan po natin ang katotohanan, mga minamahal, sa bawat oras, sa bawat sandali, tayo nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon na karunungan ay pinagkakalob po sa ating mga minamahal na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless, mahal na kapatid. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya po akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsambapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo po lamang, mga minamahal. Doble paggalang sa ating minamahal, ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa ating minamahal, ang ating beloved pastoral worker sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanyang anak, Sister Bayan,
Ating mga beloved elders po na kasama natin, magandang umaga po. Sa ating mga kapatid sa pananampalataya, magandang umaga po. Sa ating mga bisita, kung mayroon po, magandang madaling araw, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun din po sa ating mga webcast viewers. Magandang umaga po. Bali, ang gagawin lang po ninyo sa ating mga beloved mga viewers po, bali, may hinam po kayo makinig, mga minamahal, sapagkat sa pakikinig na kuha po ang pananampalataya. At yung pananampalataya na inyong na nasa inyo, na inyong napapakinggan na patutuo ng ating mga minamahal at pinagpalang mga kapatid. At yun po magkakaroon po ng katugunan ang inyong mga panalangin, mga nakagalingan ng karamdaman, mga minamahal, kalutasan ng mga problema. Lahat po yan, mga minamahal, ibibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Papalakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Heidi Aquino. Sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At patuloy din po natin inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po ako nagpapaabot ng pagbati sa buong Beloved Almeida family, sa lahat po ng Beloved Elders na kapiling po natin sa ngayon. Maging sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, ako po nagpapaabot ng isang mapagpalang hating gabi na po para sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na ito na Kanyang ipinagkaloob upang akin siyang pasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan na ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kagalingan po ng aking karamdaman, mga minamahal, sapagkat nariyan po na dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, nariyan na ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan, mga minamahal, hanggang paa, at nariyan na kapag sobrang dami po yung lumabas, talagang nahihirapan po akong huminga, hinahabol ko po yung hininga ko. During that time, mga minamahal, talagang naranasan ko din na mag-take ng mga gamot na nireseta ng doktor, ngunit nariyan yung pansamantalang kagalingan lamang. Ngunit nung ako'y tawagin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, nariyan ang kumpletong kagalingan ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan din na ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat i-share ko lamang po, mga minamahal, i-share ko lang po yung great provision ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na before ako mag-take ng OJT, during at saka yung after, mga minamahal, nariyan na hindi ako iniwanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang nariyan po na month ng January nung talagang in-announce na by the month of March, magti-take na kami ng OJT namin. Alam niyo, mga minamahal, talagang nag-worry ako that time. Kalagitnaan po yan ng month ng February sapagkat mga requirements pa lang, mga minamahal, talagang nariyan na kakailanganin ko ng malaking pera para makumpleto lahat ng requirements. Bilang tao, talagang napanghihinaan ako ng loob. Nagda-doubt ako kung makakaya ko ba lahat ng yun, ngunit talagang nariyan na umasa ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan na andyan, mga minamahal, na hanggang sa matapos po namin yung pagkukomply ng requirements, hanggang sa mag-OJT, nariyan din, mga minamahal, na talagang kinakailangan kong i-give up yung work ko na naging source of income ko kasi kailangan naming mag-full-time sa aming pag-OJT para matapos po namin agad. In short, mga minamahal, talagang almost 4 months akong walang trabaho. Talagang nariyan na hindi ko alam kung paano yung everyday na pamasahe papunta sa aking pinag-OJT-han. Talagang
yun, nag-aalala ako mga minamahal kung kaya ko ba yung 4 months na yun na walang trabaho. Ngunit talagang umasa ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo mga minamahal kung gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa tuwing nauubusan ako ng budget, talagang kinaumagahan, nagchat-chat agad yung aking beloved kuya na papadalhan niya daw po ako agad ng aking budget para magamit ko sa aking pag-OJ ticket. Lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo mga minamahal, grabe talaga kung mag-provide ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang tanging sa Kanya lamang ako umasa. Talagang nariyan na by next week matatapos na kami sa aming pag-OJT. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na survive ko yung 4 months na walang trabaho sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Nariyan din ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pagpaprovide ng knowledge, wisdom and understanding sa akin, maging sa aking beloved kuya na nag-OJT sa dako ng Baguio. Talagang nariyan ang patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din sa aming mga mahal sa buhay na nagtatrabaho sa ibayong dagat. Talagang laging nariyan na mapagpalang kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang ingatan sila mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga pagpapala, magmula po sa material, financial, physical, lalong spiritual na pagpapala na bagamat hindi karapat-dapat sa dakilang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan. At bilang karagdagan mga minamahal, kayo po'y mag-aalay na makalangit na awitin. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord.
papurihan, paglalahati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo at sa papuring awit alay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ayon sa patutuo ng ating mahal na kapatid, pag panahon po ng taglamig, mga minamahal, ay meron po siyang allergy, nangangati po yung kanyang katawan, mga minat, nahirapan po siyang huminga, mga minamahal. At siya po, mga minamahal, ayon sa kanyang patutuo, mga minamahal, hindi pa po siya nakakilala sa malapan, siya po pumupunta sa mga gamot sa doktor, mga minamahal. Ngunit ang sabi niya, pansamantala lamang po, mga minamahal, yung gamot na binibigay, gumagaling pansamantala lamang, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, nung nakakilala po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, yung karamdaman niya, mga minamahal, na pangangati ng kanyang katawan, nahihirapan siyang huminga, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, lubos ng pinanggaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng bagay ay alam ng mahal na Panginoon, yung mga pangailangan po natin, mga minamahal, yung desire po ng ating puso. Tayo po nag-aaral, mga minamahal, binibigyan niya nga po tayo ng karunungan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang mga galak po tayo, mga minamahal, sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Yung pangangailangan po din natin, mga minamahal, on time din po na binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kanyang po kabuti ang mahal na Panginoon, hindi po tayo pinagkukulang ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi tayo pinapabayaan. Saman tayo po maroon, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga panalangin natin sa ating mahal sa buhay, kung saan man sila naroon. Mga minamahal, ang ating mahal, pinakamamahal na Panginoon, naroon siya, mga minamahal, upang yung ating mga mahal sa buhay, sa ibayong dagat, sila din po ay pagpalain, ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tanging ganti lamang ng ating mahal na kapatid sa lahat ng kabutihan na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay, siya pinagpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon na ginagawa po sa atin. Kaya ang tanging po talaga natin gagawa, mga minamahal, ay gantihan din po natin ang pag-ibig, kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Balakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved sister Mirasol Dibera. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at bati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Luis Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina si Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved Ordin Prepare Kuya Bubuinir, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, at magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa may ministeryo ito, mga minamahal. Na yung pong aking mahal na asawa ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal. Na siya pong unang nasib noon, minamahal. Bagamat siya kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po, minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa may ministeryo ito, mga minamahal, andyan na mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Gaya po ng pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, na insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po sumundo dito sa ating baranggawain upang sunduin ang aking mahal na asawa, minamahal, na kami po sinundan ng 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal.
noong pong kami po ay pinagkalooban po ng bagong sakyan tricycle na minamahal. Napaghinto ko po dyan sa ating driver po minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal, sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At nung araw na iyon minamahal, na kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na iyon minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa bawat isa po sa atin na tuwing tayo po ay aalis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal. Sa aming pong barangay minamahal ay may kasiyahan po minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal. Andyan na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yun minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, last week po minamahal, andyan yung ako'y nagmamaneho ng motorsiklo minamahal. Habang ako'y papunta po rito minamahal, andyan na mayroon pong asong tumawid minamahal. Andyan minamahal na kahabagan po ng ating pinakamahal Panginoon na hindi ko po siya nasagasaan minamahal dahil po kung sakasakaling yun ay aking inabot minamahal sa daan, andyan na ako'y madidisgrasya minamahal. Subalit andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal na Panginoon sa daan minamahal. Andyan din mong napapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking po pamilya minamahal. Na bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung pag-iingat din po sila sa physical na pangatawan minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid minamahal. Bagamat andyan yung napakainit minamahal, andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalupo ng ating pinakamahal Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat po ng papapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buwan na patutuwa. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa ating mahal na kapatid. Mga minamahal, bagamat ang una na kilala po ang kanya mahal na asawa, mga minabagamat kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sabi po ng banal na kasulatan, mahalaga sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoong kamatayan ng kanya mga banal, mga minamahal. Darating po ang araw mga minamahal na tayo din po mga minamahal, yung mga yumaon na ating mga mahal sa buhay, sila po ay makikita din natin mga minamahal. Pagdating po ng araw mga minamahal. Papasalamat ang ating mahal na kapatid sapagkat binago po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo po ang sabi ng banal na kasulatan, if any man be in Christ is a new creature, all things pass away, behold, all become new. Yan po yung pangako ng mahal na Panginoon. Lahat, yung mga kabigatan natin, hindi pa tayo nakakilala sa mahal na Panginoon. Pagagaanin niya po yung ating buhay, mga minamahal. Yun po ang patutuo niya po, mga minamahal, sa pa, yung kanyang sasakyan, mga minamahal. Nung mabasa po, inamahal ng mga nagtatangka mga sasamang loob sa tricycle po ng ating mahal na kapatid. Dito lang pala pupunta ito sa Jesus Miracle Crusade. Yung pagkabanggit na pangalan ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, may kapangyarihan po yan, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, nangatakot po, mga minamahal, yung masasamang loob na may tangkang kumaranap doon sa tricycle po ng ating mahal na kapatid. Ganyan po ang kapangyarihan ng pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga po natuto tayong magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating makilala, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Na tayo din po, mga minamahal, ingatan tayo araw-araw ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi po natin nalalaman, mga minamahal. Dapat po natin araw-araw pasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat
sa araw-araw, sa bawat oras, sa bawat sandali ng ating buhay, kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Mirasol Divira. Sundan po siya ng ating beloved Brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang Malapastor Wildestrada Almeda. Ganun din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Linus C. Almeda, sa lahat po ng mga beloved Almeda children, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon, sa lahat po ng mga pastoral workers, at sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagbuburit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling pasalamatan at sariwain ang mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Ma-share ko lang mga minamahal sa aking school na pinagtatrabahuhan mga minamahal. Halos 9 years na din akong nandoon sa school na yon mga minamahal. Kasabay ng paglaki ng aking mga anak. So, yung mga teachers, tsaka yung bali na kailang principal na din ako mga minamahal bilang isang canteen helper mga minamahal. Nung panahon ng pandemya mga minamahal, karamihan na nire-required yung vaccine mga minamahal. Pero ang inyong abang lingkod mga minamahal, hinanapan ako ng vaccine card ng aking principal mga minamahal dahil nga daw nung before bumalik yung face-to-face mga minamahal, kailangan ako mag-present ng vaccine card mga minamahal. Pero alam nung principal ko mga minamahal na wala ako noon. Kaya ang sabi niya sa akin mga minamahal ko, mamimili ako mga minamahal na kailangan akong magpa-vaccine para makapagpatuloy akong magtrabaho sa school mga minamahal. Pero sabi ko nga po mga minamahal, hindi ako magpapavaccine mga minamahal. Kaya tumatak sa isip ng aking principal na hindi ako magpapavaccine mga minamahal. Kaya sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, nung bumalik yung face-to-face mga minamahal, hindi na ako hinanapan ng vaccine card mga minamahal. Hanggang sa mga oras na ito mga minamahal, ako ay malayang nakakapagtrabaho sa school na aking pinagtatrabahuhan mga minamahal. Tsaka isa pa mga minamahal, ma-share ko lang mga minamahal dahil yung aking teacher na kasama sa canteen mga minamahal, bagong panganak siya mga minamahal. So, ibig sabihin, mga minamahal, lahat ng trabaho, pamamalengke, pagluluto, lahat nasa akin, mga minamahal. Ang labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal, dahil yung bali 2 teacher na tumutulong sa akin ngayon, mga minamahal, talagang number 1 taga-usig siya, mga minamahal, dahil nung mga kasagsagan ng pandemya, mga minamahal, talagang isa sila na talagang nagpupumilit na kailangan ko magpabakuna, na paano ko bubuhay ng aking mga anak kung hindi ako magpapabakuna at hindi ako makakabalik sa school na aking pinagtatrabahuan. Kaya labis-labis kong pinapasalamat mga minamahal dahil talagang sila yung nag-o-offer na kung ano yung maitutulong nila mga minamahal. Hinipo ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus ang kanilang mga puso mga minamahal na sila yung nag-o-offer. Tapos para kagaya nung last Wednesday mga minamahal, medyo late akong nakadalo pero nagpaalam ako sa kanila mga minamahal, kaya labis-labis ko pinapasalamat na pumayag sila mga minamahal na sila yung nag-take over or nagmahala nung mga trabahong naiwan ko pa mga minamahal. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na hindi po yung kanilang puso mga minamahal. Kaya ang labis-labis ko pinapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Sus yung kalakasan ng aking physical na katawan mga minamahal na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya ang lahat ng papuri, pasasalamat,
pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Praise the Lord. Panapakan po natin na malakas ang ating pinakamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, beloved sister Minasol Bibira. Anyan po mga minamahal, dapat na anak ng mga Diyos, mga minamahal, kailangan may pananampalataya. Talaga mga minamahal. Sapagkat sa pananampalataya po mga minamahal, walang imposible po mga minamahal. Lahat ng bagay may pangyayari sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, napakalaga po yung pananampalataya natin na walang pag-alinlangan, mahal na Panginoon, sapagkat lahat ng puso ng tao ay hawak na mahal na Panginoon. Kaya niyang baguhin ito, mga minamahal. Yan yung kabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga mahal natin sa buhay. Kung mayroon po tayong problema sa kanila, mga minamahal, hindi po problema ito sa pagpapala po, mga minamahal. Sapagkat dito po, mga minamahal, napapatunayan natin na tayo ay hindi pinapabayaan ng mahal na Panginoon. Lahat ng bagay nga po, mga minamahal, ay walang imposible nga po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Nakalakasan po natin talaga, mga minamahal, siya po nagbibigay ng kalakasan natin, mga minamahal. Alam niyo po yung pagpupuri talaga, mga minamahal, napakalaking pribileyo po yan, mga minamahal. Kaya kinakailangan po, mga minamahal, magsumika po tayo magpuri talaga, mga minamahal. Sa kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung mahal natin ang mahal na Panginoon, kailangan po, kung pwede, madaling araw po, atin ang purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat siya po yung kalakasan natin. Hindi po natin pwede sabihin na tayo mga senior citizen na mahihina, mga minamahal. Alam niyo po kung nagpupuri tayo ng madaling araw, mga minamahal, naalala po yung kapatid natin, yung ating minamahal na manggagawa, mga minamahal. Alas 4, alas 3, gising na po yan, mga minamahal. Kaya pagkagising natin ng madaling araw, yung nasa isip natin, yung kapatid natin, kasabay na natin nagpupuri, mga minamahal. Nangihina ang katawan mo, mga minamahal. Pagkatapos mo magpuri, sikat ng araw, mga minamahal. Magtrabaho ka maghapon, mga minamahal. Wala ka maramdaman na pagod, mga minamahal. Pagod kagalakan, mga minamahal. Tapos mong makagawa, andun na naalala mo malapang lulod ka na, papasalamat ka sa kalakasan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya huwag po tayong maging tamad, mga minamahal. Alam niyo yung pagpupuri, mga minamahal, yung pagkagising natin ng buruan na kalaban natin ng ating mahal na Panginoon. Bibigyan ka ng kabigatan yan, mga minamahal. Pilitin mo, mga minamahal. Kahit di ka ilan lang yung kaya mong awitin, mga minamahal. Subukan mo, mga minamahal. Magpuri ka, mga minamahal. At pagkatapos noon, wala na, tatalsik na po yung kaaway natin. Mararamdaman mo na ang presensya ng mahal na Panginoon. Tatagal ka sa pagpupuri, abutin ka ng oras hanggang sa panalangin mo. Mga minamahal, sa maghapon, mga minamahal, kinabukasan, ganoon naman ang gawin mo, mga minamahal. Talagang magiging mainit ka sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Papurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother John Carlo Rosario. Tundan po siya ng ating beloved Sister Jonilyn Milan. Amen. Praise the Lord. First of all po, ang pinakataas na pagpupuri, pagluluwati, pagdakila ay sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Tugpiling paggalang pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Wilder Estrada Almeida, agalan din po sa mga ating malimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina Almeida, agalan din po sa buong beloved Aida family, beloved elders, beloved pastoral workers, at sinong minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri na pasalamat sa pinakalma pang Isus dahil ako'y nabigyang muli ng pagkakataon upang ipayag ang ginang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakalma pang Isus. Way back year, March 21, ako pinagkaraan ng trangkaso. 10 days, wala pong kain, wala pong panlasa. Nangilo, nandiyan po na desisyon po ako na magpilot po sa mangilot kung may pila ba o wala. Yung aking likod, minamahal niya po na pagkatapos po ng pangilot, minamahal, mayroon pong pilay po yung aking likod, minamahal niya po na wala pa rin pong kagalingan, nandiyan pa rin po yung sakit, lagna na minamahal niya po na sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamahal Isus na bumalik po ako sa pagdadalo niya po na bumalik po ng April 4, 2021. Supper po yan, ako nagsisisi, napupuri sa ating pinakamahal Isus niya po na after pitching in lunch yung aking trangkaso na 10 days, ay stand pong binanggaling ng pinakamamahal pang Isus.
lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakalpang Jesus. Hindi po na ako din po ay mapautismo sa tuwig sa pangalan ng ating pinakalpang Jesus. Yung aking pilay po sa aking likod ay standing pong pinagaling ng pinakalpang Jesus. Yan po na hindi lang po niya minamahal sa patuloy na pagdalo ko po ng 3 times a week niya po na yung aking tranggaso na 10 days ay ginawa na lang po ng isang araw na lang pong minamahal. Lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakalpang Jesus dahil sa kagalingan ang ginawa sa akin. Ako napapuri ng pasalamat sa ating pinakalpang Jesus. Yan po na last Wednesday ng hapon na minamahal niya po na matagumpay na natapos yung aming demo teaching. Minamahal niya po na nairam po na hindi madali po ang pagtuturo ng mga estudyante niya po na lubos-lubos kayong pinapasalamatan sa ating pinakalpang Jesus dahil sa binigay niyang kumpiyansa at lakas ng loob sa pagtuturo. Lubos-lubos kayong pinapasalamatan sa ating pinakalpang Jesus. Ako napapuri ng pasalamat sa ating pinakalpang Jesus na provide ng pangailangan araw-araw ng pag-provide ng knowledge, wisdom, understanding sa aking pag-aaral. Kaya lubos-lubos ko yan pinapasalamatan sa ating pinakalpang Jesus dahil sa hindi kami pinababayaan ng ganin po sa aking pag-aaral. Kaya hindi mo karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinabagan bilang isang mga kayang gantido lang po lang ng kapuriang pasasalamat ay sa ating pinakamahal pang Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagbalang buhay na patutuo. Napakapalad na ang ating mahal na kapatid sapagkat ang alam ko sa ating mahal na kapatid, mga minamahal siya po, mga minamahal ay bago silang po mga minamahal ay nakakilala na po sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo ang kanyang mga magulang, mga minamahal. Kaya po, ang ating mahal na kapatid, lubos na pinagpala, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, may mga karamdaman din po, yung nabanggit niya mga minamahal, na sinasabi po nila na magtatagal ng ilang araw ito mga minamahal sa ating mahal na Panginoon kung nalugod ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo ayon sa patutuo ng ating mahal na kapatid sa araw lang po yung kanyang pilay mga minamahal pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kanyang po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Lahat ng mga bagay na hinihiling natin mga minamahal ay pinagkakalob ng mahal na Panginoon. Hindi tayo pinagkukulang ng mahal na Panginoon. Kaya itong ating mahal na kapatid, mga minatuwan-tuwa at nangagalak, mga minamahal, na nagpapagamit po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yan po, mga minamahal. Ang pag-asa ng ating bayan ay ang mga anak ng Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sapagkat ang sabi nga ang kabataan na pag-asa ng bayan, ulit parang hindi po nagkakaroon po ng katotohanan yung mga kataganyan, mga minamahal. Sapagkat ang kabataan ngayon, mga minamahal, ay alam natin, mga minamahal, ay problema ng bayan, mga minamahal, hindi pag-asa ng kinabukasan, mga minamahal. Sabagat ang kailangan po talaga ng tao, mga minamahal, upang magkaroon ng pag-asa itong bayan natin sa buong mundo, ang Espiritu ng mahal na Panginoon. Kailangan po ang banal na Espiritu ng mahal na Panginoon ang manahan sa tao, mga minamahal. At ang lahat po ng hinahangad na nasa gobyerno, mga minamahal, kung ang lahat ng tao may Espiritu ng Diyos, yan na po, mga minamahal, ang katotohanan ng kasaganaan, ng kapayapaan, ng kagalingan, higit sa lahat kaligtasan at buhay na walang hanggan. Yan po yung katotohanan. Sino man taong walang Espiritu ng Diyos, hindi sa Kanya. Kung tayo nabubuhay, ang taong nabubuhay sa laman, talagang magulo po yan. Ang gawa ng laman, lahat ng kasamaan, gawa ng laman po yan. Kaya kung tayo mabubuhay sa Espiritu, mga minamahal ng Diyos, mga minamahal, tunay nga na magkakaroon ng kapayapaan. Mga minakatulad ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, na sa Kanya mga minamahal ang biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Balik-ulit na po tayo mga minamahal. Ating tinatawagan na po ang ating beloved sister, Junilyn Milan po. Sundan po siya ng ating beloved brother, Joseph Rivera. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Will Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Dina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran.
isang mapagpalang hating gabi na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Ako po ay napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago po ng aking buhay. Dahil dati-dati po mga minamahal, ako po ay may taglay na bisyo katulad po ng pag-iinom po ng alak, pagsusugal, pagtaya sa wedding. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung ako po ay maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus hanggang sa mga oras na ito, ang aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Napupulit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nais ko pong i-share kung paano po ko po nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng ating isang kapatiran, mga minamahal, na aming kapitbahay, na ako po ay laging sinishiran niya, mga minamahal. At sabi niya sa akin na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, minamahal, marami po siyang ipinapatuto po sa akin. Ako po ay talagang na-bless sa mga patutuo niya po, minamahal, kasi po doon sa aking dinadaluhang gawain, wala po ako narinig na mga himala, mga pagbabago ng buhay, kagalingan ng mga karamdaman, mga minamahal. At alam niyo po, minamahal, nung ako po ay naimbitahan ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama sa kanya, kasi po nung araw ako po ay maraming karamdaman katulad po ng sakit sa baga. Ito po ay matagal ko pong tinaglay at aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Lalong lumala ang aking karamdaman na ito at nadagdagan pa po ang aking karamdaman, yung pong sakit po na almoranas, mga minamahal, naging acute na po ito. Mayroon din po akong tonsillitis, UTI, at lagi sumasakit po ang aking dibdib at ang aking likod. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking simura. At kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, ako po'y laging nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa gawain ito, ang lahat po ng aking mga karamdaman ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ipinagkaloob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na aking hanap buhay. Alam niyo po, minamahal, talagang ang ating mahal na Panginoong Hesus ay talagang tumutugon po ng ating mga panalangin, mga minamahal, ayon sa kanyang banal na kalooban. Kasi nung time po, mga minamahal, na kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking beloved husband, humiling po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na bigyan niya po ako ng hanap buhay na ako po ay makakadalo po ng 3 times a week sa kanyang banal na gawain. Kaya napapasalamat po ako talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pinagkalooban niya po ako ng hanap buhay, mga minamahal, na ako po ay namamalansya sa ating beloved ordained preacher at Sister Divine. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ako po ay nakakadalo po ng 3 times a week sa kanyang banal na gawain, mga minamahal. Alam niyo, minamahal, talagang tunay po na ang pagpupuri, mga minamahal, ay talagang napakahalaga sa ating buhay, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, na kapag tayo ay nagkakaroon ng karamdaman, tayo ay magpuri lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating mga karamdaman ay pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung kasagsagan po ng COVID-19, mga minamahal, ako po ay nakaramdam din ng trangkaso, mga minamahal. Nawalan po ako ng panlasa, sumasakit ang aking mga likod, talagang nagkaroon ako ng lagnat, at talagang nanghihina po ako, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay nakadalo sa ating banal na gawain, at ako po ay nag-ayuno, nagpupuri at nananalangin at humihingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking karamdaman dahil noong time na ako po ay nahiwalay sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang ako po ay na pinaalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagkaroon po ako ng karamdamang sakit sa puso, mga minamahal. Noong time, mga minamahal, na talagang hindi ko na kaya, nawalan po ako talaga ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ako po ay itinakbo po ng aking mahal na ama sa ospital, mga minamahal. Ngunit hindi po ako gumaling doon, bagkus lalo pong lumala po ang aking karamdaman. Ngunit nung nag-decide po ako, mga minamahal, na manumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ako po ay humingi ng tawad, nag-alay po ng pag-aayuno, at lagi po akong nag-i-stay in dito, mga minamahal.
At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa pagdalo sa ating banal na gawain, nagkaroon pong muli ako ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa ulat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, ang aking sakit na sa puso at lamig sa buong katawan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at hanggang sa mga oras na ito, Mang minamahal, sa kanyang kahabagan lamang po, Mang minamahal, di man po karapat dapat ay patuloy pong ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Ayon sa patutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, punong-puno siya ng bisyo, mga minamahal. Kababaeng tao, mga minamahal, punong-puno ng bisyo nung hindi pa po siya nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Punong-puno din ng karamdaman, mga minamahal. Yung karamdaman niya, mga minamahal, hindi mabilang, mga minamahal. At lahat ng karamdaman na yan, mga minamahal, kahit hindi mo banggitin sa ating pinakamamahal na Panginoon, alam niya yan, mga minamahal. Yung karamdaman na yan, mga minamahal. At yun na rin po lahat ng karamdaman natin, pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kanyang po kabuti ang mahal na Panginoon, magkaroon tayo ng karamdaman na maasahan po tayo talagang magpapagaling ng ating karamdaman. Basta manumbalik lamang tayo, magsisi, muli ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung karamdaman natin, mga minamahal ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya wala po tayo talagang ay tutumbas na mga bagay sa salita, sa puso, sa buhay natin, mga minamahal, na may tutumbas natin sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bago po umawit ang ating beloved children, square, mga minamahal, umawit muna po tayo ng isang awitin, mga minamahal. Tumayo po tayo, samaan po natin beloved children, square. Umawit na rin po tayo ng isang awitin, mga minamahal. Jesus is the joy of living, He is everything to me. And I will be His name. Jesus is the joy of International Ministries and Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. The goodness in my life, my soul rejoices.
Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved choir sa papuring awit na alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay mga minamahal na talagang napakagandang pagmasdan na sa kanilang murang edad ay talagang sila ay talagang marunong ng umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ito ay kayamanan sa kanilang buhay, na sabi nga ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin, sa mga ating mga anak, na ang sabi na train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. So ito yung sabi ng ating dakilang Diyos, na talagang ang mga bata ay kailangan na sila ay maturuan na talagang umawit at nagpuri sa ating dakilang Diyos, na ang sabi na ang mga maituro sa kanila na ito ay hindi nila hihiwalayan hanggang sa kanilang paglaki, na lahat ng ating maituro sa kanila na sila ay talagang maimulat sa kalooban ng ating dakilang Diyos, na ang sabi nga na ito ay tinatawag na eternal investment sa kanilang buhay, na ito ay magkaroon ng value, na ito ay may kabuluhan, na lalo na sa ating henerasyon, sa ating technology, na maraming kabataan ang talagang napapahiwalay, kaya napakahalaga na turuan ang mga bata. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeda, at sa buong beloved Almeida Children, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Isang mapagpalang madaling araw na po sa bawat isa sa atin, sa ating beloved visitors, sa ating mga live webcast viewers, at sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, sa mga ngasiwa ng ating beloved ordained preacher, at maging sa kanilang beloved daughter. Isang mapagpalang madaling araw sa ating lahat, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Josein De Vera, at sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pupuri, paglulula ating pagdakilig pasamba, ay naukulangan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nagpapabot ng dobong paggalang at ugbati sa ating ginagalang minamahal, Lord Pastor Will Estrada Almeida, at sa di malilimutang aral at turo ng ating ginagalang minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa buong beloved Almeida family. Sa ating pastoral workers, elders na kapiling po natin ngayon, at sa inyong mga kapatinan, isang mapapalang ating gabi na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuning papasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon kapagkat ako'y nabigyan ng pagkakataon upang siya pasalamatan sa kamangha-manggang ko sa aking buhay. Dati mga minamahal, nung ako'y hindi pa dumadalo sa gawain na ito. At ako'y may bisyong pag-inom ng alak, paninigarilyo, at pagsusugal mga matagal ko rin tinaglay ang bisyong iyong mga minamahal, at nung ako'y nila na aking beloved mother din sa gawain na ito, at napabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking bisyo
ay unti-unting nalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lubos-lubos kayong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ito bago sa aking buhay. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa papapalang pinagkakalob niya sa akin. Sa papapalang financial, physical, at higit sa lahat sa papapalang spiritual. Kaya dito lang po, pinakamalas ng puri, pagluluwati mo dakilang pasamba, ay nakuha lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Josain sa kanyang pinagpalang buhay na patotoo na tunay mga minamahal na talagang siya po ay pinagpala na nung the time na siya ay talagang nabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang ating beloved kapatid ay talagang tunay na talagang binago at talagang siya ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na talagang siya mga minamahal ay talagang ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na yung ating paglilingkod, mga minamahal ay talagang ito ay nararapat mga minamahal na sa ating buhay, sa buhay ng tao, yung napakahalaga ay yung talagang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at yung ating ginagawa na pagsunod, paglilingkod sa ating dakilang Diyos, sa mga minamahal na talagang sa bawat isa sa atin na talagang pinagtatrabaho ang ating kaligtasan. At alam natin na sa bawat isa sa atin, lahat ng ginagawa natin, ito ay hindi mawawalan ng kabuluhan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at masyado yatang malakas yung bass ng ating speaker. Kung pwede pakilakasan ng konti yung maid para malakas yung boses. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at binibigay po ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Nida Bakuyag at sundan siya ng ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglaluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Wildish Almeda. At di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Bumabati rin po ako sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord. Jesus. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihing ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil ako rin po'y kinahabagan na makakilala po sa gawain ito po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na dati po nariyan na napakahirap ko rin akayin sa ganitong gawain. Ngunit tunay nga napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat ginamit po ang aking beloved kong anak na pangalawa sa panganay na siya pinagkaroon ng karamdamang galis sa kanyang buong katawan. Alam niyo mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na lahat ng klaseng kaparaanan na gusto kong gumaling ang aking anak, ginawa ko na po mga minamahal. Dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal. Sa paggamutan po mga minamahal na balik-balik po kami dyan sa may dako ng San Lazaro po. Ngunit ito po mga minamahal ay wala pong kagalingan po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal nung naisipan ko po mga minamahal na yung isang kapatiran na nag-share po sa akin po mga minamahal na sa gawain ito po ay ansa ng mga himala ng mga nagpapagaling ng mga karamdaman po mga minamahal. Sumama po ako. Tunay nga po mga minamahal, araw po ng linggo. Nung ako po sumama po mga minamahal sa dako po ng Marikina.
Ako pinagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus sapagkat tunay nga po mga minamahal yung mga patutuo niya po sa akin. Ako po mismo ang nakapakinig po mga minamahal na talagang ako pinagulat at talagang ako po mga minamahal ay namangha sa lahat ng mga napakinggan ko pong mga patutuo po mga minamahal na sa gawain ito po mga minamahal maging ang cancer po mga minamahal na tinanggayan na po ng doktor po mga minamahal. Dito po mga minamahal nung sila po ay tumanggap at nagbabautismo sa tubig sa pangalan ng malapay nung sila po pinagaling. Hallelujah, praise God. Maging sa napakinggan ko po karamdamang ketong po mga minamahal na alam natin ang ketong po mga minamahal ay talaga nga pong grabing sakit na yan po mga minamahal. Ngunit nung sila po ay tumanggap patuloy dumalo sa banal na gawain ito po. Tunay nga na sila po ay pinagaling. Hallelujah, praise God. Sa karamdamang ketong na yan, hallelujah, praise God. At sa aking mga pakikinig ng mga patotoo po mga minamahal, nagkaroon ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pagkatapos ng gawain po mga minamahal, nung tinanong po kung sinong gustong magpabautismo sa tubig, alam niyo po mga minamahal, nakipag-unahan po ako, nakipagpilahan po ako sa unahan na ako po'y gusto ko pong magpabautismo. At alam niyo mga minamahal, anong ako po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng malapay ni Jesus. Sa aking pagpapatuloy po mga minamahal, wala pa pong isang buwan sa aking pagdalo. Tunay nga po mga minamahal na yung aking anak na andyan na puno-puno po ng galis sa kanyang buong katawan. Tunay nga po mga minamahal, wala na po akong ginamit na gamot. Andyan po mga minamahal na ang ginawa ko lang po, dumalo po sa banlagawa ito po. Tunay nga na pasakabagan ng mahal na Panginoong Hesus. Siya po ay nilinis sa pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Naalala ko po mga minamahal, bagamat ito po'y matagal na po, aking beloved kong anak na yan, nung binata na po siya, mga minamahal, ay nagtrabaho po siya sa dako po ng Tarlac po mga minamahal. Nagkasakit po siya doon po mga minamahal. Una po talagang nilagnat po siya ng 5 araw na wala nang, hindi bumababa ang kanyang lagnat. At nung ipina-check up nga po, sabi po sa kanya, positive dengue po mga minamahal ang aking anak na yan po mga minamahal. Gusto pong ipa-confine po mga minamahal sa dako po na, sa ospital po na Tarlac po mga minamahal. Ngunit ang aking anak ay tumanggi po at ang sabi niya, iuwi niyo na lang ako sa Pangasinan, sabi po mga minamahal. Alam niyo po, ang aking beloved kong anak na yan, nung ibiniyahe po mga minamahal, nakamotor lang sila mga minamahal ng isang katrabahuan. Talagang siya po ang taas daw ng kanyang lagnat po mga minamahal. At talagang nung pag-uwi ng bahay, talagang nakita ko po yung aking anak po mga minamahal, nagulat ako mga minamahal dahil siya po mga minamahal ay lahat ng kinakain na niya po mga minamahal pala ay isinusukan na niya. Hindi natanggapin ng kanyang sikmura po mga minamahal. At ang nakita ko po ng aking anak, talagang namumutla na po at talagang lungay-ngay na po siya mga minamahal. Hallelujah. Subalit talaga napakabuti ng mahal na Panginoon. Sapagkat po mga minamahal, hallelujah, nung pagtingin ko po sa Kanya, alam niyo po, imbes na siya po yung harapin ko po, ako po'y pumasok sa kwarto at doon po ako nanalangin at nagpuri sa mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hiniling ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang aking anak na yan ay siya po'y pagalingin ng mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, pagkatapos ko pong nagpuri, nandiyan po mga minamahal na humingi ako ng habag at kapatawaran sa ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus sa pinagsisi ko po ang aking anak na yan dahil yung anak ko na yan ay siya na rin po ay bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo mga minamahal, hallelujah. Pagkatapos ko po mga minamahal na nanalangin at nilihans ko nga po siya mga minamahal sa pangunat panalangin po ng ating Pastor Weldestrad Almeida. Tunay nga po mga minamahal na pagpatong ko po ng aking kamay po mga kinasaud ko po yung mataas na lagnat at saka yung tinggi po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, napakabait ng malapay ng Jesus. Wala pang 30 minutos po. Grabing pinawisan po yung aking beloved kong anak na siya po talaga
Ang taas ng lagnat niya, talagang hindi ito bumababa. Ngunit sa mga oras na yun po, mga minamahal, pinawisan na po siya ng pinawisan. Hallelujah, praise God. Alam niyo po, pagkatapos po mga minamahal, nilutuan ko po siya ng noodles po mga minamahal para pakainin po yung aking anak. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal, nung inobserbahan ko po mga minamahal, andyan po mga minamahal, yung isang mangkok po mga minamahal na noodles po mga minamahal. Tunay nga na ito po inubos niya po mga minamahal at hindi na niya po sinuka po ito mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo po, yung araw na yun po, Miyerkules po yun mga minamahal, iniwan ko po yung aking anak. At nandyan yung aking beloved husband po mga minamahal, dumalo po ako sa banal na gawain. Siniling ko po sa mahal na Panginoong Hesus na sabi ko, mahal na Panginoon, pag-uwi ko ng bahay, ang aking anak, pagalingin niyo na po siya. Sabi ko, sasalubong na siya sa akin. Tunay nga po, mga minamahal, pag-uwi ko ng bahay, ang aking anak nandun na po sa sala po, mga minamahal, na magaling na po, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Praise Napakabuti the Lord. ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Alam niyo po, sabi ng kanyang kasamahan na nagdala po dito sa Pangasinan, nagulat na lang po siya. Sabi niya, anong ginawa niyo, auntie? Sabi niya, wala na, nalangin lang po kami sa mahal na Panginoong Hesus. Siya na ay pinagaling na ng manapin. Sabi ko po, mami na mahal, talaga tunay ang ating Diyos ay mapagpala, mapaghimala po, mami na mahal. Hallelujah, praise God. Isa pa po mga minamahal, yung aking anak din na panganay po, mga minamahal. Siya rin po yung nagkadinggi po, mga sa dako ng Manila po, mga minamahal. Meron po siyang 2 anak po, mga minamahal. Nung panahon na yun po, mga minamahal, tumawag po sa akin po, mga minamahal. At tunay nga na, siya po, mga minamahal, ay nasa ospital na po siya, mga minamahal. Tunay nga na, sa isang ospital po, hindi na po siya tanggapin. At dapat nga lilipat siya sa ibang ospital po, mga minamahal, dahil nung chinek nga siya talagang, ansan yung mga San Tomas, lahat ng mga dinggi po, ay nasa kanya rin po, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo po, nung pagtawag niya po dito sa akin, nasa Maynila po siya. Sabi niya, mama, lumuwas kayo dito sa Maynila. Sabi po, ang ginawa ko po, mga minamahal, na pabaka prayer po ako dito sa pastoral. Lumuwas nga po ako, mga minamahal. Tunay nga pa, mga minamahal. Sabi ko, namadatnan ko yung anak ko. Sabi ko na, andyan na sa maayos. Sabi ko po, mga minamahal, andyan na, siya rin po, mga minamahal, ay suka na rin po siya ng suka. Nagkarasis na rin po siya, mga minamahal. Ang lagnat din niya po, mga minamahal, ay hindi rin mawawala. Tataas ang lagnat. Mabalik po, mga minamahal, grabing tataas ang lagnat. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, yung anak ko rin yan ay bautismo rin sa tubig sa pangalan ng mahal na Jesus. Pag-uwi ko po doon, pagdating ko doon sa Maynila po, mga minamahal, ansa na nadatnan ko po na ang taas-taas ng kanyang lagnat po, mga minamahal. Sabi ko, magpuri tayo sa mahal na Panginoon. Magpuri tayo sa... Tunay nga po, mga minamahal, na awang-awa na po ako. Dahil hindi tumitigil ang kanyang pagsuka po, mga minamahal. Alam niyo po, di po ako tumigil na nagpuri. Talagang nandiyan na, hiniling ko sa ating pinakamalapay ng Jesus na asa po ay pagalingin po, mga minamahal, at yung kanyang lagnat po, mga minamahal, ay pababain po. Alam niyo, mga minamahal, napakabait ng malapay ng Jesus. Habang nararamdaman ko po ang presensya ng malapay, ipinatong ko po yung aking kamay sa kanyang ulo. At kinasaot ko nga po, mga minamahal, sa pangunat panalangin po ng ating mahal Pastor Willis Almeida po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, kasaot ko po, mga minamahal, demonyo ng lagnat, dinggi po, mga minamahal, lahat ng nararamdaman niya, lahat ng nararamdaman niya sa kanyang katawan. Ito po, ipagalingin mo na, mahal na Panginoon. So sabi ko po, mga minamahal,
Nung inobserbahan ko po mga minamahal, sabi niya sa akin, Mama, pinapawisan na ako. Sabi niya po, alam niyo mga minamahal, nag-stay po ako doon na halos 1 linggo po mga minamahal dahil walang mag-asikaso po yung mga apo ko po, mga minamahal. Alam niyo, hindi na po siya, dahil dapat nga pupunta pa sa isang ospital po. Alam niyo po mga minamahal, hindi na po siya napa-check up po mga minamahal. Sapagkat yung araw na yun po mga minamahal, siya na po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa mga biyaya at pagpapalang ipinagkaloob niyo po sa amin. Mula sa financial, material, physical, alatigid ang pagpapalang espiritual. Kaya bilang karagdagan po, kami po ay mag-aalay ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Kabiguan man lahat ng aking pangarap. Mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba.
Praise the Lord, hallelujah. Minsan pating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang langit ay para sa mga banal. Sa katulad ko na naghahangad, na nagsusumikap, nagtitiis upang makarating. Panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong bawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Si Jesus ang siyang pag-asa ko, ang tagumpay ko ay matatamo kung magsusumikap at magtatapat sa paglilingkod. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong bawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Hallelujah, hallelujah. Kung ako'y ay nasa langit na, anong ligaya ang madarama? Do'y walang iyakan, anong saya ang makapiling ka. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong bawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay pagpalain na makarating Hallelujah, hallelujah. sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong bawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong bawiin. Ang pag-ibig
Salamat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po, Sister Aranida Bakuyag at sa papuring awit alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay mga minamahal na talagang ang ating beloved kapatid, talagang yung kanyang naranasan, yan po yung talagang tears of joy na talagang pag naalala na talagang yung kabutihan ng ating dakilang Diyos ay talagang ikaw ay talagang mapapaiyak sa galak, sa tuwa dahil sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na yung karamdaman ng kanyang beloved anak, mga minamahal, kung ating titignan, yung mga karamdaman na yan ay talagang pag dumating yan sa ating buhay, talagang tagbo na tayo kaagad sa ospital, tagbo sa espesyalista na manggagamot, ngunit sa ating beloved kapatid ay talagang nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Anong ginawa mga minamahal? Talagang nagpuri at patuloy na dumalos sa ating banal na gawain at sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Willis Rada Almeida, yung karamdaman ng kanyang beloved anak, talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay. Wala tayong ibang aasahan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Romel Morante at sundan po siya ng ating beloved sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y Hallelujah. nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Rowel D. Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus na sa pagbabago po ng aking buhay na dati-dati nung wala pa po ako dito sa ministry pong ito ay ang aking buhay ko po noon ay maguluho at nakakagawa po ako ng mga hindi kaaya-ayang mga gawa at panalita ng mga pagmumura, pagsisinungaling at minsan din po pag mag-aaway po kami ng aking beloved ko po ay mahal ko pong asawa ay umaabot po ito sa punto na napagbubuhatan ko po siya ng aking mga kamay. Ngunit salamat po sa mahal na Panginoong Hesus. Mula nung nakilala ko po ang mahal na Panginoong Hesus dito po sa ministry pong ito, yung aking mga gawa ko pong iyon, yung po inalis po ng mahal na Panginoong Praise the Hesus Lord. sa akin. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago po ng aking buhay. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Hesus sa nung wala po akong gagasusin po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ang ginawa ko po ay nanalangin at nagpuri, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat po sa mahal na Panginoon Hesus. Yung aking panalangin ko pong iyon, yung po ay tinugon po ng mahal na Panginoon. Ako po ay pinagkaluban po ng gagasusin ko po sa panganak po Praise ng the Lord, aking mahal ko pong asawa. Kaya ko po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Hesus na dati ay hirap po akong makadalo
ng linggo at Miyerkules po dahil doon sa aking pinagtrabahoan ko po ay napakahigpit pong umabsent. Sinubukan ko pong makiusap po sa aking mahal na supervisor ko po na kung pwede ay ilipat ko na lang po yung aking diop ko po. Ngunit hinihintay ko po ang kanila pong sasabihin, ngunit hindi po nila ito pinansin. Kaya ako na lamang po ay nagdesisyon po na iwanan ko na lang po ang aking trabaho. Masunod ko lang po ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay pinatubayan niya po sa aking desisyon ko pong Praise the Lord. Hanggang mula sa mga oras pong ito ay patuloy po akong nakakadalo. Amen. Sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ay pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Hesus sa araw-araw, bawat oras, sa pag-iingat niya po sa amin. Lalo-lalo na po sa aking sa buong sambahayan po namin. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang po. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin ating Diyos sa buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalamputan ng ating po beloved brother Romel Morante. Salamat sa malapay noon. Tunay nga ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa sino man na tumanggap kay Kristo, mga minamahal, siya ay bagong nilalang. At ang mga bagay, mga minamahal na dati-rati, mga minamahal, ay talagang ito ay nagsilipas at tayo po, mga minamahal na kay Kristo, ay pawang binagong lubos sa malapay noon. Sabi natin mga kapatid, ang kanyang patutuo noon, nung hindi pa siya nagkakilala sa malapay noon, ay madali siyang madaling umiinit ang kanyang ulo, mga minamahal. Kapag sila ay may di pagkaunawan ng kanyang mahal na kabiyag, ay dumarating sa punto na kanya itong sinasaktan, mga minamahal. Subalit, ang sabi niya, salamat sa malapay noon nang nakilala ko ang Diyos dito, nang nagpatuloy lamang siya sa ating pagpupuri sa malapay noon. Wala po kaming ibang ginagawa rito sa aming mga minamahal na Facebook viewers sa mga baguhan. Kapag kami ay dumadalo rito, ang tami lamang namin ginagawa ay pumalakpak, magpuri sa malapay noon, makinig na kayang salita, isa pamuhay ito at ang malapay noon mismo ang kumikilos sa aming buhay tulad ng ating mga kapatid nagpatuo. At siya po ay lubos na binago ng malapay noon, binigyan ng talagang nariyan po mga minamahal yung pagtitimpi po, mga minamahal na dati-dati ay madaling umin ng kanyang ulo, pero salamat sa Espiritu ng malapay noon, nagbigay sa kanya ng pag-ibig at mahabang pasensya, mga minamahal. Praise the Lord. Gayon din, mga minamahal, ang kanyang patutuo, ang Diyos natin ay tunay na dakilang manunustos, great provider, mga minamahal, sapagkat ang sabi niya, nung time na sila walang-wala, lalo na nung ang kanyang mahal na kabiyag ay manganganak, mga minamahal, alam naman natin, mga minamahal, na talagang siyempre ay hindi lamang sa babayin, mga minamahal, sa ospital, mga minamahal, ang dapat nating paghandang pagastusan, kundi yung mga gamit pa ng sanggol ng ating mahal sa mga minamahal, ay isa yan sa talagang pinaglalaanan sa ating mahal kapatid, sa kanyang patutuo. Ang sabi niya ay siya'y sumasampalataya na ang Diyos natin dito ay kayang humipo ng puso ng sino mang tao, mga minamahal, na bagamat hindi natin kakilala, magugulan na lamang tayo at sila'y gagamitin ng Panginoon upang maaring magpahiram o mismong magbigay sa atin ng pinansyal, mga minamahal, o maaaring ang malapay ng mga minamahal ay magpadala ng biglaan po, mga minamahal, na blessing po, mga minamahal, pagpapala, maaaring ito ay trabaho, mga minamahal, extra income, mga minamahal, o ano pa, mga minamahal, na gayon ang nangyari sa ating mga kapatid, mga minamahal, na talagang biglang may dumating na pagpapala sa kanya, mga minamahal, na siyang naging pagtustos, mga minamahal, doon sa gastusin nung nanganak ang kanyang mahal sawa. Kaya talagang dakila ang malapay noong, mga minamahal, na kapag sabi nga ng Biblia, kapag ating inuna ang kalooban ng katuwiran ng malapay noon, lahat ng ating mga kailangan, mga minamahal, ay pawang idaragdag na lamang ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Palapakan natin ang ating Diyos na buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Salamat sa mga Panginoon. At tayo po ituloy-tuloy na mga minamahal, atin naman pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved sister Avelina Rosario. Atin po pakinggan kung paano rin po silang pinagpala ng ating malapay noon. At sundan sila na ating pong beloved brother Joshua Villaruz.
Amen. Amen. Narito po ating po, my beloved sister Avelina Rosario, ating po pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganun din po sa mga di nalilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga kapatiran, datihan o baguhan. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Yesus talaga. Naipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, dati-rati rin po talagang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng aking ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, inilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama, hallelujah. Jesus Miracle Crusade International Ministry. Talagang habang sinusubaybayan ko po yan, talagang 6 na buwan ko po yung sinusubaybayan. Talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. At hindi nagtagal ay talagang hinanap po namin ang gawain ito sa tamang-tama dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung pananakit ng aking ulo, instant pong pinagaling ng Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Panginoong Hesus. Talagang maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, totoo pong buhay sa ministeryong ito. Talagang Amen. po siya. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. At talagang minsan nag-encounter po ng disgrasya aking mahal na anak. Hallelujah. Kasi nag-angkasan po sila, 2 po sila sa isang motor. Talagang sumalpok po sila. Hallelujah, praise the Lord. Tumilapon lamang po sa gilid ang aking mahal na anak. May bukol, gasgas ay wala siyang natamo. Hallelujah. Praise the Lord, amen. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aking mahal na anak. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil habang ako'y naglalaban nung isang linggo, hallelujah, nung Huwebes po yan, hallelujah, talagang tao po, sabi niya talagang tinignan ko po yan, talagang hallelujah, praise the Lord, tamang yung 3 babae, talagang hallelujah, halikayo po dito, may ibibigay ako sa inyo. Sabi niya, alam ko anong sekta yun, hallelujah, praise the Lord. Sabi ko sa kanila, nagpatotoo na lamang po ako sa kanila. Hallelujah, praise the Lord. At sabi ko sa kanila, hindi ko na po yan tatanggapin dahil may nagpapagaling po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi Amen. ko sa kanila, nagpapagaling po siya. Totoo po siyang Diyos na buhay, talagang umaasa na lamang po kami sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko sa kanila, talagang nagpapatotoo po ako sa kanila. Talagang yung mga babae talagang natulala po sila. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Inaasahan po namin ang Diyos na buhay. Sabi ko sa kanila, hallelujah, praise the Lord. Nagpapagaling ng mga karamdaman, sabi ko sa kanila. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil
Siya po ang nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Hindi po siya nagpapabaya sa amin. Praise the Lord. Hallelujah. Yung pananakit ng ulo ko, hallelujah, hindi na po hindi na po siya sinusumpong sa pagdalo ng pagdalo. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the na Lord. hindi nagpapabaya. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuri pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin ating Diyos sa buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinapanapat ng ating pong beloved Sister Avelina Rosario. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo nga minamahal ang ating Diyos dito ay buhay. At tayo po ang unang-unang saksi po minamahal sa kadakilaan ng ating mahal na Panginoon sa pagiging totoo na siya po minamahal ay sumasa atin sa ministeryo ito sapagkat gaya nga napatutuan ating mahal kapatid ang sabi niya ay dumating sa time yung kanyang mahal na anak ay nadisgrasya at tumilapod po minamahal mula sa sakyan po minamahal. Subalit ang laking pasalamat niya sa mahal na Panginoon sa nangyaring iyon ay niwalang anuman daw na halos o fraction minamahal ang natamo na kaya malnag talagang pinag-ingatan ng mahal na Panginoon. Maraming mga patutuo rito amin pong napakinggan sa mga minamahal na abaguhan sa mga Facebook viewers, YouTube viewers na kung saan sa mga panahon ng kapahamakan na may mga ilan na talagang napapalibutan ng mga taong nagtatangka ng masama sa kanilang buhay ay sila po ay inilalayo ng mahal na Panginoon sapagkat totoo ang sabi ng Biblia sa awit minamahal na ang Diyos ay laging nagbibilin ng kanyang mga anghel upang tayo na kanyang mga anak ay ingatan sa ating mga lakad. Kaya hindi tayo magtataka minamahal na talagang magugulan na lamang tayo na sa halip na tayo ay isa sa mapasama sa disgrasya ay tayo ay iniiwas ng mahal na Panginoon bagamat lalo na sa mga kapatiran natin na sila po ay mga driver po minamahal o maaaring ang ilan talagang papunta sa kanilang trabaho, sa kanilang paaralan, sa gawain, kanya-kanyang lakarin ay sila ay talagang nariyan na maaaring nagkukommute o sila po ay mismong nagdadrive ng mamaneho. Nasaksi tayo minamahal sa kaliwat kanan po ng mga disgrasya, subalit ating pinasasalamatan ng Panginoon na tayo po ay talagang pinag-ingatan ng mahal na Panginoon na tayo ay nakararating ng ligtas, maluwalhati sa ating pagtunguhan hanggang sa tayo ay makabalik sa ating pinanggaling at totoo na ang ating Diyos ay mapag-ingat sa ministeryo ito. Amen. At gayon din sa patutuo ating mga kapatid ay nariyan na kanila talagang hindi kinakalimutan din na ipahayag ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Yung mga patutong ito na ating mga naririnig, ating mga napag-uusapan tungkol sa kahabagang kabutihan ng mahal na Panginoon, huwag natin kalimutan mga minamahal na i-share ito. Isabihin ito sa ating mga kakilala, sa ating mga katrabaho na sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay buhay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran, kayang tumugon ng anumang panalangin, nariyan na sa anumang kapamakan panganib, kaya tayong iligtas sa kluluhan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pangangailangan, sa kawalan, kayang-kayang magprovide ng mahal na Panginoon, kayang-kayang humipo ng mahal na Panginoon ng puso ng mga tao, ng mga nasa paligid natin. Ay sabi nga nung iba nagpapatotoo sila na talagang hindi nila alam kung sa anong dahilan, parang may umugyong sa kanila na talagang lapitan tayo, tumulong sa atin minamahal dahil yun ay tanda na patunay ng yan ay pagkilos ng Espiritu ng mahal na Panginoon. Praise the Lord sapagkat kapag nanahan ang mahal na Panginoon sa puso ng tao ay isang tiyak na bagay. Sabi nga ng Biblia, ang paggawa ng mabuti ay magiging madali na lamang ang pagsunod sa kalooban ng Panginoon
ay magiging madali na lamang mga minamahal sapagkat sumasa atin nga ang ating pinakamamahal. Kaya purihin ang ating Diyos na buhay na patuloy na sa atin ay nagpapahala. Praise the Lord. Minsan na pa ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless muli sa pinapalampatuloy natin po beloved Sister Avelina Rosario at sa oras na ito atin mo pong ibinibigay ang buong pato sa ating pong beloved Brother Joshua Villaruz at sundan sila natin pong beloved Sister Elena Benito. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Akin din pinapabot ng aking doble paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Valdez Almeda at sa lahat ng mga ginitong turo at mga aral na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linas Almeda, sa buong Almeda family at sa lahat ng mga beloved pastor workers sa inyong mga minamahal na kapatiran, magay sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers, mapagpalang madaling araw sa ating lahat at kung namang oras sa inyong mga minamahal ay aking pinapaabot ay pagbati. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya sa ibang lingkod, sa po ng aking mga amal sa buhay. Lalo na sa aking beloved mother na hindi namin kasama. Bagaman siya ay malayo physically, subalit ang ating pinakamamahal na Jesus kailanman ay hindi nawali sa kanya mga minamahal. Pinapasalamatan ko sa ating dakilang Diyos sa mga pagkakataon na siya nagkakaroon ng karamdaman. Nariyan na ang ating pinakamamahal na Jesus ang nagbibigay ng kaglingin sa kanya. Gaya na lamang isang beses na yung kanyang kanang binti, mga minamahal, ito ay namaga at nagkuli ube na. At talagang nahirapan na siyang maglakad, nahirapan na siyang kumilos. At nung time na yun, mga minamahal, ang ginawa lamang ng aking beloved mother sa kanyang pagtatrabaho, mga minamahal, ay naglalaan siya ng oras upang magpuri. At after nyan, mananalangin at nililians ang kanyang sarili. At talaga sa palagi niyang ginagawa yan, mga minamahal. At sa una dalangin natin, beloved Pastor Valdez Almeda, yung nagkuli ube na binti ng aking beloved mother, ito ay yung unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa dakilang Diyos sa paglipas sa bawat araw na dumaraan ay hindi namin naranasan na kahit isang beses man lamang ay nagkulang ang ating dakilang Diyos. Bagkus ay sagana kung magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon at pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal Panginoon sa paggabay niya sa ibang lingkod, sa aking pag-OJT at ganoon din sa pag-aaral na aking mga kapatid na riyan ang katalinuhan na ibinibigay ng ating pinakamamahal Panginoon at pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal Panginoon sa lahat ng mga pagpapalang physical, financial, material, lalo sa spiritual at bagaman hindi man karapat-dapat ay sa kanyang dakilang kahabagan lamang patuloy na pinanghahawakan at ginagamit sa kanyang banalabasan. Kaya ang lahat ng kapurihan, magpasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palagpakan natin Diyos na buhay. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pinagpalampot natin pong beloved brother Joshua Villaruz. Amen. At dakilang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Totoo nga mga minamahal na walang dapat ipangamba ang mga Kristiyano, mga minamahal. Amen. Gaya ng patutunan natin mga kapatid. Bagamat sa totoo lang, ay siyempre hindi mawawala din yung pag-aalala dahil ang kanilang mahal na ina ay malayo sa kanila po mga minamahal, nasa ibayong dagat. Subalit nariyan mga minamahal na sa ating pinakamahal Panginoon na siyang nagiging kumbaga ating tagapamagitan connection mga minamahal ay parang hindi tayo malayo mga minamahal sa bawat isa sa atin, sa ating mga kapatid, sa ating mga pamilya mga minamahal sapagkat sa unat dalangin nating mga pastor, well, sa Almeda Kabalikan ng mga minamahal ay sila po mga minamahal ay abot na abot mga minamahal lang ating mga panalangin ang pag-iingat, ang paggabay, ang kalusugan, kalakasan, ipinagkaloob Panginoon, amen, na talagang nariyan kapag tayo ay nagsumamot, tumatawag sa Panginoon, nariyan na inaalis na Panginoon yung ating mga pag-aalala, mga minamahal, pinapalitan ito ng Panginoon ng kagalakan, mga minamahal, at pagpapasalamat, sapagkat sabi nga ng Biblia, mga minamahal ay kailanman hindi liko ang Diyos, mga minamahal, upang limutin niya, mga minamahal, ang bawat bagay na ginagawa ng kanyang mga anak, mamimahal, yung ating mga ginagawa tulad ngayon, na tayo ay nagpupuyat sa kabagan ng Panginoon, bagamat ang ilan sa atin ay galing pa
sa trabaho, ang ilan ay maaring may pasok pa mamaya, mga minamahal, ay nariyan na hindi ito walang kabulan. Kaya kapag dumarating yung time na tayo ay tumatawag sa Malapaynon gaya ng patutunan nating mga kapatid, nariyan mamimal yung pagtugon ng Malapaynon, pag-iingat sa bawat isa atin sa ating mga sa buhay. Malayo man sila sa ating mga minamahal, hindi man natin sila laging nakakasama mga minamahal, alam natin na ang Diyos na ating pinaglingkuran ay talagang nag-iingat sa kanilang mga minamahal. Praise the Lord. At yun po mga minamahal na nagiging para mga minamahal upang sa halip na tayo ay mag-alala mga minamahal, mangamba ay kundi lalo pa tayong magalak at ang bawat isa ay lalo pang magpakainit sa paglilingkod sa Panginoon. Amen. Upang patuloy na riyan ang gabay at pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa oras na ito, mga minamahal, atin naman pong tinatawagan ating pong beloved Sister Elena Pabinito, ating pong pakinggan kung paano rin po silang pinagpala ng ating Panginoon. At maganda po ating pong beloved Brother Jan Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, at pagdakila sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. At ako rin po nagpapabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildis Estrada Almeda, at ganun din po sa mga di nalilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family at sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa inyong lahat. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Diyan po mga minamahal, ma-share ko lamang po mga minamahal nung first time ko pong mag-Buddhist po mga minamahal, andyan po talaga na andyan po yung pagsubok na binigay po sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po na year 2018 po yun mga minamahal. Andyan po na nasa Dagup po kami ng Bulacan po mga minamahal. Andyan po talaga na nagtatrabaho po. Ako bilang isang lady guard po mga minamahal. Andyan po talaga na sa pagbubuntis ko po na yan mga minamahal. Andyan po yung sobrang selan ko po mga minamahal. Andyan po na sa tuwing kumakain po ako mga minamahal. Andyan po talaga na sinusuko ko po yan mga minamahal. Andyan po talaga na halos wala pong pumasok na pagkain po sa tiyan ko mga minamahal. Andyan po na nagpatuloy po yun hanggang sa pang-apat na buwan ko mga minamahal, sobrang selan ko pa rin po mga minamahal. At andyan po mga minamahal nung magpa 5 months na po ako mga minamahal, andyan po talaga na gumawa po ng kaparaan ng ating pinakamamahal na Jesus upang makauwi po kami dito po sa Dakon ng San Carlos mga minamahal. Andyan po talaga na halos sabay po kaming andyan po talaga na biglang nagsara po yung trabaho po, pinagtatrabahuhan po ng asawa ko mga minamahal. At andyan din po mga minamahal, ako din po mga minamahal, nagkaroon din po ako ng dahilan para mag-resign po ako sa trabaho ko po mga minamahal. Andyan po talaga na nag-decide po kami mga minamahal na umuwi na po dito sa Dakon ng San Carlos mga minamahal. Andyan po talaga nung pag-uwi po mga minamahal, andyan po na ilang araw pa lamang po mga minamahal, andyan na po na nakaramdam na po ako ng sakit ng aking tiyan mga minamahal na hindi ko po talaga ito maintindihan mga minamahal. Andyan po na yung yung sakit po ng tiyan ko mga minamahal, hindi lang po basta LBM mga minamahal, andyan po talaga na andyan po talaga na hindi ko po maipaliwanag po yung sakit mga minamahal. Ang sabi ko po sa mahal kong ina mga minamahal, nung pagkasabi ko po mga minamahal, ang sabi po ng mahal kong ina, andyan na magpa-check up na po ako mga minamahal. At hindi po kami nagdalawang isip mga minamahal. Diyan po talaga na nagtungo po kami sa center po yung mga minamahal. Diyan po talaga diyan lamang po sa bayan mo po mga minamahal, hindi po sa hospital mga minamahal. At ang sabi lamang po ng doktor mga minamahal, baka nalipasan lang po ako ng gutom mga minamahal. Pero andyan po na sinabi ko po mga minamahal na andyan po na on time po na kumakain po ako mga minamahal. Andyan po talaga na niresetahan lamang po ako ng gamot po mga minamahal para mawala po yung sakit ng pananakit ng tiyan ko mga minamahal. Pero andyan po mga minamahal, pagbalik ko po sa bahay mga minamahal, andyan po talaga na patuloy lamang po yung sakit na yun mga minamahal. Hindi po talaga humihinto mga minamahal. Pabalik-balik po ako sa CR mga minamahal. Andyan po talaga na nanalangin po ako sa pinakamamahal na Jesus. Andyan po talaga na
sabi po ng mahal kong ina, hanggat hindi po nararamdaman yung sakit ng balakang mo, andyan na hindi pa rin delikado yan. Sabi niya, mga minamahal. Andyan po talaga na, nung ilang oras lamang po yung lumipas, mga minamahal, andyan po na nag-spotting na po ako, mga minamahal. Andyan po na talagang kinabahan na po ako, mga minamahal. Nagtungo na po kami kaagad sa hospital ng Bulingit, mga minamahal. Andyan po talaga nung pagka-check up po sa akin, mga minamahal, ang sabi po ng doktor sa akin, andyan po na hindi po nila marinig po yung heartbeat ng baby ko, mga minamahal. Andyan po talaga na sa oras na yun, mga minamahal, sobrang kinabahan po ako, mga minamahal. At, ang sinabi lamang po ng doktor sa akin, magpa-ultrasound po ako kinabukasan, balik na din po daw ako sa dahon ng Bulingit, mga minamahal. Pero andyan nung pagka-uwi po namin ng mahal kong ina, mga minamahal, andyan po na wala pa pong isang oras, mga minamahal, andyan po talaga nakaramdam po ako ng sakit ng balakang, mga minamahal. Andyan po yung sakit ng balakang ko, mga minamahal. Andyan po talaga na nagle-labor na po ako, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, yung sobrang sakit po, mga minamahal. Andyan po talaga nung pagdating po namin sa hospital, andyan po talaga na ang sabi po nung tumingin po sa akin, mga minamahal, naiipo ako, mga minamahal. At ang sabi po nila, medyo nakakapan na po daw nila yung baby ko, mga minamahal, na palabas po, mga minamahal. Pero ang sabi po ng doktor sa akin, nandyan po talaga na patay na po daw yung baby ko, mga minamahal. At nabubulok na daw po siya, mga minamahal. 3 days na daw po siyang nabubulok sa napupunan ko, mga minamahal. Kaya andyan po, mga minamahal. Pagamat nawalan po ako ng baby, mga minamahal, pero andyan po talaga yung pag-iingat sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus, dahil andyan po, mga minamahal, sa 3 days po na yun, mga minamahal, pwede na daw po akong malasot, mga minamahal, dahil andyan po talaga na nung tinignan na po yung baby ko, mga minamahal, nabubulok na daw po talaga, mga minamahal. Andyan po talaga na yung naramdaman ko po talagang pananakit ng tiyan, mga minamahal, yun na yun. Yun na po yun, mga minamahal, dahil medyo nabubulok na daw po yung baby ko. Kaya nagpupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat na yan, mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, bagamat andyan po na nawalan po ako ng first baby, mga minamahal. Pero andyan po talaga na pinagkalooban pa rin po ako ng ating pinakamamahal na Jesus ng dalawang malusog na baby, mga minamahal. At Praise the Lord, man. Napupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po yung pag-iingat niya po sa family ko, mga minamahal, sa araw-araw. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat hindi po ako karapat-dapat, pero andyan po na kinahabagan muli ako ng ating pinakamamahal na Jesus na makabalik po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit ng isang finest choir. Lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri natin malapay ng galbas sa pinagpalamputan natin po mula Sister Elena Pibinito. At tayo po muna, mga minamahal, ay tumayo, mga minamahal, tayo po yung magpuri sa ating malapay noon at pong ipagpag ating inantog na diwa. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Ulan ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti mo? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka na makikita, at tayo ay magsasama. Ulan ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay naawit, sana kayo ay makinig, ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus.
Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan, kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggang, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon din doon narinig, himig na inaawit, sana na yung lahat ay mabig. Jesus, Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang pag-ibig ay ialar. Praise the Lord. Hallelujah. Tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap kung mayaman, tungo ay kamatayan, kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. O si Jesus ay darating na. Praise the Lord. Hallelujah. Kapatid na nakataba, kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid na nakataba, kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Doon sa malaking hukuman, doon sa malaking hukuman. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin pinakamalapay Panginoon at tayo pong minamahal ay magpatuloy na po sa pag-inig ng buhay pinapalang patuto at na pong ibinibigay ang pumunta sa ating beloved brother Jan Aquino. Ating pong pakinggan kung paano sila pinagpala ating malapay Panginoon at sundan sila ating pong beloved sister Abigail Villaruz. Amen. Praise the Lord, ang pinagpatas ng papuri, paglanti, pagdadakila sa ating pinaka-Praise God, double honor, double kalang sa Pastor Luis Estrada, sa mga pag-aalala ng tunay na ginaglang sa Pastor Lina Salamtang Praise God, the whole family of Almeida children, at maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, yung Praise God, at sa lahat po maminamahal ng ating mga kapatid na datihan mabaguan, at sa lahat po maminamahal na nanonood po ng ating webcast, yung Praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, wandang matang oras po dyan. At magandang umaga na po sa mga oras na minamahal po rin ng ating pinakamalapay si Praise God. Ako po'y nabigyan maminamahal pagkakataon, maminamahal na mapasalamatan na balikan ko lang po Praise God, na talagang nariyan maminamahal nung unang tinawag ako ng ating pinakamalapay si Praise God sa aking dati-rati maminamahal. Ako po'y alipin maminamahal ng pagmamariwana na talagang doon maminamahal. Talagang nasira yung aking buhay dahil sa murang edad ko, natuto po ako maminamahal na gumamit ng pinagbabawal na gamot, Praise God, na nandun maminamahal. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Meron pong isang ginamit maminamahal na rin na ating mga beloved kapatiran na talagang pinanyaya ng abang lingkod ni Praise God. Ginamit ng ating pinakamamalapay Jesus. Salamat maminamahal for the first prayer maminamahal ating ginagalang mahal pastor maminamahal. Isa rin po ko maminamahal na tawagin ng ating pinakamamalapay Praise God. At sa mga lahat ng mga biyaya, mga pagpapala, maminamahal na simula na nung ako'y naglingkod sa ating pinakamamalapay Jesus, ay talaga niya idinadagdag ng ating pinakamalapay. Lalo na sa pag-iingat, maminamahal, sa aking pag-ubiyahe, maminamahal, yung aking, lalo na maminamahal, manggagaling pa po ng linggayin, Praise God, na talagang nandun. Salamat sa ating pinakamalapay sa laging pag-iingat at gabay, patnubay, at pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay sa mga Praise God. Amen. Palagpagan natin ang ating pinakamamalapay noon. At magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinapatong natin mo, beloved brother Jan Aquino. Salamat sa ating pinakamamalapay noon sa pagpapalang kabutihan
ng ating Diyos sa buhay natin mga kapatid. Amen. At tayo po tuloy-tuloy na mga minamahal at naman pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating beloved sister Abigail Villaruz. Amen. At sundan sila ating pong beloved brother Peddy Castillo. Amen. Sa mga nagnais po mga minamahal na magpatotoo, magpasalamat sa malapay noon, kayo po mga minamahal ay magpalista lamang po dyan sa ating pong beloved sister information sa inyong likuran po mga minamahal upang kayo rin po ay amin ding mapakinggan kung paano kayong pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Narito po ating pong beloved sister Abigail Villaruz, ating pong pakinggan kung paano sila pinagpala ating malapay noon. Sundan sila ating pong beloved brother Peddy Castillo. Amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas pong puri, pagsabat, pagdakilay tanging sa ating pinakamamahal ping suspulan. Amen. Praise the Lord. Ating pinagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Sad Almeda. At patuloy po nating inaalala mga banal na truth aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin sa buong beloved Almeda family, at ako rin po ibabati sa lahat po ng beloved elders, pastoral workers, at sa inyo po mga minamahal sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamambiso sa lahat ng kabutihan niya pong ginawa sa aming buhay, dahil maalala ko lamang po ang kagalingan na ginawa, pinagkalob niya po sa aming beloved na kapatid. Andiyan na araw po ng Sabado yun mga minamahal. After ng overnight service mga minamahal, yan po ay masagasaan ng tricycle mga minamahal. Noong mga time na yun, nandito pa po kami sa pastoral house mga minamahal. Nang biglang dumating aming beloved father, beloved tatay, dyan na pinalam niya po yung nangyari sa aming beloved father. Doon na, nang time na yun, naisugod na po sa ospital aming beloved kapatid, kaya sumunod na lamang po sila doon mga minamahal. Doon napag-alaman na talaga, napuruhan po yung ulo ng aming beloved na kapatid. Andiyan na talagang yung pangihina ng kanyang katawan, yung kawalan ng ganang kumain mga minamahal. Nag-cause din po yung mga minamahal po sa mga kumakain, talagang pagsusuka na po ng dugo mga minamahal. Noong mga time na yun mga minamahal, nung hapon na po yun, nag-stayin po kami dito sa pastoral house. Patuloy na nanalangin sa ating pinakamalpisus, nagpuri. Andiyan na, nagpabot din po ng prayer nagpabot rin po kami ng prayer dito po sa ating pastoral house. Andiyan po na patuloy po kami nagtiwala sa ating pinakamampisus. After 1 week mga minamahalan, talagang nakita namin yung kalakasan na pinagkalob ng ating pinakamalpisus. Andiyan yung unti-unti nagkaroon po siya ng gana ay sa kahabagan natin pinakamalpisus. After 1 week, nakalabas na po siya ng ospital. Nandiyan yung kagalingan ay pinagkalob ng ating pinakamalpisus. Kaya pinagpapasalamat po namin yan. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamalpisus sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming beloved mother. Nandiyan na bagabat malayo po siya sa amin. Nandiyan yung araw-araw na kalakasan at pag-iingat na pinagkakalob niya po sa aming beloved mother. Kaya nagpapasalamat din po namin yan. Ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamalpiso sa patuloy niyo pong pag-iingat sa amin, sa aming magkakapatid, sa aming pagpasok, sa aming paaralan, sa wisdom, knowledge, and understanding na patuloy pong pinagkakalob sa amin. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamalpiso sa patuloy na kalakasan ng aming physical na pangangatawan, sa patuloy na pag-provide na po ng aming pangangailangan sa kanyang kahabagan, na patuloy po kaming magamit sa kanyang banalubasan. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas pagpuri, pagsabat, dakilay tangi sa ating pinakamamahal at Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Amen. God bless sa pinagpalampatong ating pong beloved sister Abigail Villaruz. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa pagpapala sa buhay nating mga kapatid. Amen. At atin ang pong ibinibigay sa ating pong beloved brother Peddy Castillo. Atin pong pakinggan kung paano sila pinagpala ating pinakamamahal na Panginoon. At sila lamang po maminamahal yung huling nakalista po dito maminamahal. Kaya tayo po nananawagan sa ating mga kapatid, sa ating mga kapatiran na pong magpasalamat sa mahal na Panginoon. Kayo po ay magpalista lamang po dyan sa ating beloved sister information upang kayo rin po ay aming mapakinggan din kung paano kayo pinagpala ng mahal na Panginoon. At tandaan natin lagi maminamahal na ang mga patutong ito ay nakatutulong sa bawat sa atin upang patuloy na tumatag, lumakas ang ating pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Narito po ating pong beloved brother Peddy Castillo. Ating po pakinggan kung paano silang pinagpala ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Personal po, mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila,
ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng tubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastoral Lina Commons Almeida. At ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo po, beloved mga kapatid, ako po ay nagpapabot na madaling araw na po, hindi namin mahal. Bago ko po nakilala ang Jesus, ang ministry po ito ay nakikinig po muna ng makalangit ng mga awitin, mga Hillsongs. At nakilala ko ito sa social media, sa pamamagitan po ng social media. Hindi ko po ito nalaman na may Jesus Miracle Crusade sa San Carlos kasi halos hindi po ako lumalabas sa bahay, no? Lagi sa bukid. Yung trabaho namin ay lagi sa bukid po, magsasaka. Dati po na hindi ko po pa nakilala po ito ng itong minister po ito ay alam ko po ay lagi nagkakasakit at padaling mapagod o walang kagalakan ng nakilala ko po ang tunay na gawa ng pinakamamahal na Panginoon. Praise Lord. Nagpapasalamat po ako at napupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako binigyan ng kagalakan na Amen. Lagi na magpuri at ako lubusang na binago at pinagaling na pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay talaga nagpapasalap at napupuri sa pinakamamahal na Panginoon dahil ako po ay inalis po ako sa masamang bisyo, sa panunod na Amen. Sa mga panunod ng mga malalaswang video dahil po dati po kasi pagkahilig ko talaga manood na ganun po mga malalaswang papasalamat po dahil nalis po ako doon sa bisyong po yun. Praise the Lord. At dati po may repulto po kami doon sa bahay. Pinagbabasag ko po yun na kahit bagong bili po yun, kahit mahal pa yun na binili ng aking magulang, pinagbabasag ko po yun. Hindi pa po dapat na basagin, binasag ko po yun. Kahit ako ay pinagalitan at gano'n po na pinagalitan at pinagpapalo ako hindi pa ako gumanti. Papasalamat sa ako sa pinag-iingatan pa ako na pinag-iingatan po ako sa lahat po ng panahon at araw. At sa pagdadrive na tuwing dumalo at sa unang dalangin na ginagalang na pastora ko ba patuloy na dumalo, nagpagpakainit sa paglilingkod dahil marami na po akong narinig na patuto sa Jesus Miracle sa congregation po ito na Jesus Miracle Crusade na mga patuto sa langit at impyerno na doon lumakas po ang aking pananampalataya na lalong
magpakinit sa paglilingkod. Na ang Jesus Miracle Crusade ay the best. Hanggang dito lamang po, lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alahat magsabi ng Praise the Lord. Alahat magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kabutihan at pagpapala sa buhay nating mga kapatid. God bless ating beloved brother Pedro Castillo. At tunay nga minamahal sa nariyan minamahal yung ating mga kapatid ay sa kanyang pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nariyan na totoo ang sabi nating pinakawal Jesus sa kanyang salita minamahal na talagang kapag tayo minamahal ating matutunan na isuko ang ating buhay sa mahal na Panginoon. Siya po minamahal yung magtuturo sa ating mga minamahal ng mga dapat nating gawin, mga minamahal ating mga kapatid, na nariyan na unti-unti siya tinuro ang mahal na Panginoon na huwag nang gawin mga bagay na hindi ayon sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon, sapagkat kapag nanahan nga sa ating mga minamahal ang Espiritu Santo ng mahal na Panginoon, ay ang isang bagay, ang paggawa ng mabuti, ang pagsunod sa kalooban ng Panginoon, yan ay magiging madali po maminamahal sa isang Kristiyano maminamahal na puspuso ng Santo Espiritu mahal Panginoon, sapagkat nangingibabaw po dyan ang pag-ibig, ang kasiyahan, kagalakan sa paglilingkod sa mahal Panginoon, sa pagsunod sa kalooban ng Panginoon. Nariyan din yung sinasabi nilang makadiyos na takot maminamahal, na ayaw natin maminamahal na makagawa tayo ng labag sa kalooban ng Panginoon. At nariyan din maminamahal ating mga kapatid, bagamat sa kanyang kabaguhan ay hindi kailanman nagkulang mahal Panginoon upang siya po maminamahal ay pag-ingatan din, protektahan maminamahal at laging mangusap ang mahal Panginoon sa kanyang buhay, na dito maminamahal sa kanyang kinabibilangan maminamahal dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay ito ay tunay na nilang isang gawain ng mahal Panginoon, na narito ang nilang isang propeta ng mahal Panginoon, ating minamahal ginagalang evangelist Pastor Wildes Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, mga minamahal na talagang nagturo sa atin na ayon sa kalooban ng Panginoon, na talagang kanila po mga minamahal na sindikap talagang masunod ang kalooban ng Panginoon, may pangaral po mga minamahal ang Ebanghelyo ng Kaligtasan, kung kaya tayo mga minamahal sa oras na ito ay siyang nagtatamasa ng mga pagbabago ng buhay, kagalingan na ating mga karamdaman, amen, na ating mga narinig pagtugon sa ating mga dalangin, sa pag-provide lahat ng ating pangailangan mga minamalyan ay patunay na totoo ang Diyos na ating pinaglingkuran sa ministeryong ito, amen. At paalamang din mga minamahal na tayo rin po ay talagang pinag-iingat din ng mahal Panginoon sa ating mga panalita, sa ating mga kilos, sa ating mga gawa mamimahal upang sa mga tao nakapaligid sa atin, lalo na sa mga hindi pa po totally nakaunawa sa salita ng mahal Panginoon, ay siyempre upang hindi rin po mapulaan ang mahal Panginoon, ay tayo rin dapat maminamahal ay talagang bago gumawa ng isang aksyon maminamahal ay atin munang i-share ang salita ng mahal Panginoon, atin pong sabihin kung ano ang kalooban ng mahal Panginoon sa maayos at mahinahon na panalita maminamahal, dahil yan natin maminamahal na ang mahal Panginoon ang siyang kusang kumilos sa kailang puso maminamahal, amen. At bago natin gawin yan, huwag natin kalimutan, sabi ng mga pastor, lagi tayong lumuhod, manalangin, magsisi, magpuri sa mahal Panginoon, upang kapag tayo ay mag-share ng salita ng mahal Panginoon, kapag ating ipaliwanag yung kalooban ng mahal Panginoon, lalo na sa ating miyembro ng pamilya na hindi pa po talagang pareho ng ating panampalataya, ay lumakip ang Santong Espiritu ng mahal Panginoon na kusa ito maminamahal, na hihipo sa kanilang puso, magbubukas ng kanilang isipan, maunawaan nila ang kalooban sa salita ng mahal Panginoon, at isang magiging madaling bagay na lamang maminamahal, na sila rin mismo maminamahal ang siyang gagamitin ng mahal Panginoon, na talagang magiging patotoo maminamahal, na sila talaga ay kumbinsido sa salita ng mahal Panginoon, sila ay konvertido maminamahal, gaya maminamahal ng patutuo ng ating mga kapatid dito, maminamahal ang ginagawa nila, bagamat ang kanilang mahal sa buhay ay sila pinagtatabuyan,
ang kailang ginagawa, hindi sila nanlalaban, ang kailang ginagawa, lalo lang na nagpupuri, nanalangin, nagsusumamo sa Panginoon, dumadalo mga minamahal, at nariyan po mga minamahal, hindi naglaong mga minamahal, ay naghihimal ang mga Panginoon, hindi po ang puso ng membro ng pamilya nilang ito mga minamahal, na dati-dating na nag-uusig sa kanila, subalit siya pa mismo yung unang-unang tinawag ng mga Panginoon, upang manampalataya, maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord! Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At patuloy nating ibahagi ang kabutihan ng Panginoon, ang Ebanghelyo ng Kaligtasan ay yung pagpapatutuon natin, mga minol, na hindi lamang sabi nga ay magtatapos dito, mga minol, kundi nasaan man tayo, i-share natin ang isang mga minol, ang kabutihan ng Panginoon, ang Diyos natin buhay at patuloy na umiibig sa bawat isa, naghihintay sa pagbabalik ng mga makasalamutas ng mga makasalanan upang sila din ay makasama ng Panginoon sa kalitayan sa buhay na walang hanggan. Amen. At ipoponin niyo mga minamahal, meron po palang dalawa pa po pala dito mga minamahal, hindi ko po napansin mga minamahal, ating po beloved sister Hannah Villaruz at ating pong beloved brother Ramil Norba. Amen. Mayroon pa po palang dalawang natitira dito mga minamahal na magpato mga minamahal habang ating hinintay yung ating mga kapatiran na nariyan sila patuloy na gagalag na ibahagi, ipatutuo ang kabutihan ng Panginoon. Huwag po kayong mag-alinlangan, huwag po kayong mahiya. Maaari po kayong lumapit dyan sa beloved sister information sa bandang likuran po mga minamahal upang ipalista yung mga pangalan at ng ating talagang laging masariwa ang himala ang patutuo buhat sa Panginoon na laging magpapalakas sa ating pananampalataya sa Kanya. Amen? At kung handa na po ating beloved sister Hannah Villaruz, atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon at sundas na ating pong beloved brother Ramil Norba. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang turot aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila rin pong beloved Almeda children, sa atin rin pong beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga beloved na kapatiran. Ako po'y nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataon na akin pong mapasalamatan ng lahat ng kabutihan na Kanyang ginawa po sa aming buhay. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat maalala ko lamang po mga minamahal. Ito pong Saturday lamang po, andyan po yung kabigatan ng aking katawan na naramdaman ko sa aking sarili, mahal pa. Ito pong sa Saturday, dyan po yung pananakit na rin po ng aking ulo, kasabay na rin po ng pagbigat nga po ng aking katawan. At nung Sunday na rin po, andyan po yung lagnat na aking pong naranasan, mahal. At sa aking pong lagnat, andyan po na akin pong nalalang mga turot aral ng ating beloved Pastor Lina Salmeda. At ako po'y nagbigay ng pag-aayon sa ating pinakamamahal na Jesus. At ito pong Tuesday lamang po, andyan po yung kagalingan na aking naramdaman sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako rin po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa paggabay niyo po sa amin sa aming pagpasok sa paaralan at sa pagbibigay niyo po ng wisdom, knowledge, and understanding. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat diyan po na hindi man po karapat dapat ay ang kanyang kinakahabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapalang pisikal, pinansyal at espiritual. Kaya bago po ako magtapos ay andyan po na
Nais po naming alayan ng ating Praise the pinakamamahal Lord, na man. Jesus. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minabago tayo magpatuloy mga minamahal. Tayo muna dumalangin para po sa ating pong breaking mga minamahal. Bago ibigay po pagkatong sa ating beloved brother Ramil Norba. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay na bumula sa iyo. At sa pagkatong binibigay mo ko sa amin kami sama-sama sa pupupuri sa iyo sa bumagdamag na tumalapay Noah. Mapulan sa pandalangin namin ginagawa sa Estrada Almeda. Dalangin namin sa iyo malapay Noah na yung pong breaking na ito magbigay kalakasan sa physical pangatawan. Gubising sa aming mga inantok na diwa upang aming patuloy na mapakinggan lahat ng mga biyayang binikalob mo sa iyo mga anak malapay Noah. Magsilbing kalakasan sa iyong pananampalataya. Bawat kamay na ginamit mo malapay Noah, mahalaga ito'y malikom ay balik mo makalibong beses malapay noon at sa mga nais na yung mga kapatid na magpagamit sa bagay ito dahil sa kawalan hindi makapagbigay, pagpalay mo po sila malapay noon upang makabahagi sila sa mga ministeryong ito. Pagpalay mo kami lahat ng aming samot pasalamat sa iyong pangalan ng Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. All this seem to stop with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the wandering to wine. To the hungry call and now, come and dine. The disciples came to them, thus obeying Christ from them. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the wandering into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble. Oh, till